mag-guide lang po kung pirang minutes na lang. But ang presentation ni Kwan. Okay na? Tahokan pangapodan para sa pagmakulog sa satuyang common home na iyuan kinaban pag-adaptar sa pagbabago kat Rewind. presentar an Earth Forum and Expo. Hatod sa Indo kan Provincial Government of Albay, Governor Noel E. Rosal, City Government of Legazpi, Mayor Geraldine Rosal, asin Energy Development Corporation or EDC. Ini may temang Sustainable Development in Light of Laudato Si, Climate Change Adaptation and COVID-19 Pandemic. Maghiling asin magpartisipar sa diskusyon, asin aramon kung paano kita makakakontribuir sa implementasyon kan sustainableng solusyon para makamtan ang kamawatan na makasimbag sa pangapoda ni Pope Francis to care for our common home. Tampok ang mga matitibay na lider sa aspeto ng environment, agriculture, resiliency, tourism and health, or earth, para ihiras ang sa indang kaaraman as in eksperyensya para sa sustainabling paghiro sa pangginaba na pangapodan na masolusyonan ng pagtios, proteksyon sa satuyang pinag-iistara na kapalibutan. Maghiriligan kita sa Oktubre 19 sa Good 22 sa Ayala Malls, Legazpi para sa Earth Forum. Asin aramon kung paano kita makakatabang bilang syudadano sa pagmakulog asin protehiran ang padagos sa pagbabago kan klima nin kinaban. An Earth Forum, madadangog simulcast over DZGB AM, DZGB News Online Facebook page, DZGB Live as in YouTube channel. Mga tugang maray na hapon po sa Induga Boss sa second day kan sa tuyang Earth Forum and Expo. Ang boses ng kapalibutan live ngunyan sa Ayala Malls. Ako po si Mardila, daing iba, sadit sana. Pero tian. Kaibahan ko po si Padre Momoy Borromeo, ang sendo pong host ngunyan na pagkahapon. Padre Momoy, good afternoon po. Good afternoon, Mar. Good afternoon man sa gabos na niya onigdi. Sa mga nagdadangog kaning radyo sa DCGB, 64 taon na, 64 years na pagdingkod. Kaya magayunon po ini na nagkaigwa kitang sa 64 years na yan, nagkaigwa kitang first expo, forum and expo. Earth Forum and Expo. Magayunon ini na napapanahon talaga ini, napapanahon ining Earth Forum and Expo. Yes, and then kaswapon, pinunan po yan kan mga iba-ibang advokasya man manungod sa pangatama sa environment. Papadagos yan ngunyan, pero may kasabay na ining agrikultura. Of course, for dahil sa earth, environment, agriculture, resiliency, tourism, and health. Yes. So ngunyan po mga tugang, mahiling po nindo,
at may pipresentar mi sa Indo, an magayo na ginibo kan mahal na Diyos sa kinaban, pagkatapos kung ano ang nangyari, kung inataman ta daw, o dae, pinabayaan ta o dae, kung napabayaan ta man, ano ang sa tuyang mga pinagigibong mga solusyon, tangani na maibalik, kamaski pa diit an kamugtakan kan sa tuyang pong kinaban. So dahil ta kita man ang gadmar an stewards kay di creation, tagapagkataman, katiwala kang creation, katiwala nin mahal na Diyos sa creation. Arog mga kan sinabi ni Bishop Kasudma, we are to not exploit but really care for creation. Yes, tama-tama. Ang unya na October, season of creation man. Di ba? Yes po. Okay, so, without much ado mga tugang, ipiling mi sendo ang piniperar mi ni Father Momoy na video presentation para iset ang tone sa satuya mo niyan po na pagkakapon. Yung sa As tuyang in, forum. pag-urulayan ta kung ano po ang mga dapat ang gibuhon after kaya ni pong mahiling po nindo. Okay, Roll video it. roll. I-roll niya to. Ayan, okay, ta. Nganing primero siyempre, magayunon ang pagkagibo kang kinaban. Pero, garo may mga, dahil sa nagkapirang bako magayon na pangyayari, naging problematic, nagkaigwa ng ecological crisis. Uya po tabi sa tuyang video. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They'll learn much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. May subat yan. Kaya, more than 1 kilo. Yan, hindi po parte ka mga pinasarami ni Father Momoy, yung Tigbaw Highlands sa Umauma sa Ligaw. Pero, Switzerland daw. pero Switzerland of Albay. Yan. Nagsakat ba ka kita dyan? So, pero pinasakat yan. So, pick-up truck. Opo. Tigbaw, Highlands. At least iyan, mga nagkakapreserve pa sa good mo niyan. Pero kinakaipuhan, luway-luway ng tanuman ki mga kahoy. Yan, ini po yung Mayon Volcano Natural Park. Nangunyan, medyo nag-alboroto. Dahil man lugod pagparagos ang pag-alboroto.
At yan maaraman ta kung bagay nga ta nag-alboroto ang mayon. Sangon yan, garo medyo matuninong pa ang mayon. Sana kaya sa tourism man iguba kita ding palibot sa mayon, palibot sa mayon na either by bisikleta or paglakaw kasul ma piturunan mi ngani sa palibot 360 degrees sa palibot sa mayon inaapod na Camino de Maria, pero pilgrimage na walking pilgrimage yan. Talagang magayon ang pagkakanin ng Kinaban. Kumpleto? Kompleto pati falls. May tubig. Pero ano nangyari sa Kinaban, Padre? Yung ano. Anong nangyari sa tubig? Nagpaamo sa parang naging kumpit na sumagupa sa karagatan. Hindi na nagpunto. Sila'y nasilaw Na sa katutulang ang pinakaugat kan pagka ecological crisis sinamba. human na to talagang great ang tao. Pinaghahati-hatian po nilang lupa, karagatan at himpapawid, ngayoy may bakod na. Kapwa-tao't hayop may inaagawan ng tahanan. Walang nakaliligtas Tao at sa hayop kanilang inagawa ng tahanan. kaarasan. Kaunlaran at kabutihan daw ang kanilang sadya. Hilinguntaan Subalit ang technology, ipinapamalas mo ang iyong mukha. Sa pamamagitan ni Jesus na aninag namin sa bundok ngayon, sa lagas-lasad dagat, sa ihip ng hangin, sa huni ng ibon, lahat ng ninalang ay busilak na nililiwanagan ng daan ng bagong buhay. Sa gitna ng aming bigpati, pinapakita mo sa amin ang iyong mukha sa pagiging tao na Jesus. Ako'y hinugis niyo't pinahon sa lupa. Ang aking buhay ay dito nagmula at dito rin minaalay. Bathala, bigyang lakas itong inyong tagod lupa upang umiral sa mapagsamantala. Panalangin ko'y inyong dinggin, Hari nawa. Pinadala mo sa amin ang Espiritu Santo na walang kupas, walang pag-aalinlangan, na kami ay patuloy na hinihinga ng buhay. Pinaparangalan mo, Ama, ang pagiging bat kamay, paa, bibig at puso kami ni Jesus. Ang bawat isa sa amin, Jesus and Jesus has no other feet to walk. Amen. Yan na, Father. So, ginaribot sa Kinaban. yung ani. Nagibuan mo kurang nanin paraiso para sa tao. Alagad ang tao dinusta ang Kinaban. Basura, air pollution, pati ang pag-atik sa mga salog, ating sa mga dagat. Kasi yung kadagatan, mga kanal. Malinaw, masiram, makusog, asin bastante ang tubig na nagbubulos
sa gravity-fed water system sa Barangay 69, Buenavista, Legazpi City na piglalauman na solusyon sa problema sa tubig bakusan na sa sur na parte kan syudad kundi maging sa downtown Legazpi. Sa pagbisita kang boses kang kapalibutan team sa pangenot kang healing priest as in environmental advocate Father Momoy Borromeo, inan sa muyang na-discovery. Kumpara sa tap water na pigukuha sa Yawa River, mas malinig, dalisay, malipot asin mahamis-hamis ang tubig na ini nasabi kinuha sa lugar na dating waterfalls o open water source sa tahaw kang kabubulda na ini. Matapos matipon sa rong 10 pulgadang tubo, ani binugtak digdi para bulusan kang tubig pasiring sa filter system na may automatic chlorinator. Masasabing ibang klase dahil apisar kang malinig na hali mismo sa source, pero pinasiguro pa ini na sa raon, sigurado na malinig ang tubig inumon na magbubulos digdi pasiring sa komunidad. Sarong dakulang tubo man ni kinabit tigdi na magdadara kang tubig sa sarong dakulang storage tank. Dahil gravity-fed ang sistema, daing water pump na ginamit tigdi, asin sa natural sa nang paagi sa konseptong water seeks its own level. Napawaw ang grupo pag-abot mi sa storage tank dahil panong-pano ininin tubig asin siyempre ang panghinayang sa overflow na ini na dapat kutaan at tinipon sa giraray para darawon sa iba pang pangangaipo. Ali sa storage tank, inilatag ang main pipe pababa sa barangay. Maging sa Kapitana Esther M. Ardales nagsabi na sobra-sobra sa saindang barangay ang water system na ini asin ipigiras na ngani sa nakataning na barangay kan San Francisco. Igwaman ng kinibong karigusan sa sinagop na tubig na nagbubulo sa salog na spillover kan water source asin kan storage tank. Kung sa downtown, problematic kita sa tubig, inumon na minsan garong iced tea, digi sa Buenavista, sobra-sobra, asin daan nindang ihiras ini sa iba pang nangangaipo, lalo na sa sentro kan Legazpi kung magigibuanin paagi. Ang pagmanihar, distribusyon, asin pagpreserbar kan watershed ang dakulang hagyat sa komunidad, ngunya na may tinampo ng binuksan haranisan na sa water source kan Barangay Buenavista. 2021, nagpasar kami ni Father, iyo po ang sitwasyon. Kaya kaaging Agosto, nagpasar kiraray kami, iyo na po ang sitwasyon. Pagkatapos na mag-ground opening, na-destroy po itong source ng tubig. So dating piginaman kong manamis-namis na tubig, malipot, ngunyan nawara na. Nasalidahan kidugi. So, kuta na pag-asa ka Legazpi na Legazpi City Water District, Legazpi City Water Dirty, iyang kuta ng pag-asa. Magayon man kuta na ining tinampo, pero arin ang mas kaya ang kuta na pagtukdok kuta na kaining tinampo, magayon na naligayang kuta na itong source, water source na ito. Technically, engineeringly, pwede man malikayan ang kuta na ito. Sa salog. Yan. Mga pinaraman sa salog. Kan Agosto pa lang po yan mga tugang. Iyan na po ang sitwasyon. Ini ito maksugo numaray katapos iningon yan nangyayari. So, salog, maatiw na. Susalog na magayunon, ngunyan mamarahon, So, dating panong-panong Sige, na kami, dain na. mapsugon mag itong overflow. Iyan ang reservoir na ginibo para sa Buenavista. So ito, araw kayan, araw kang kararong ngunyan, nababawo na siya na.
Yung Dili filter nga system. sa filter. Halos day ng tubig pa rin. Sa ilalim ng dagat. Sa ilalim Yan man ng sa mga dagat man yan. Yan yung sabi ni Pope Francis. Isa. Yung baga sabi ni Bishop na mag-iskew ba sila, pero ang nagkairilin naman sa iraramkan dagat, yun po ini, puro mga plastic, mga atik. Nagkapirang minuto sa nasinda, and nakuha nila pirang kilo na itumas. Kahit ito baga masirao na maray dyan, ngunyan, halos wala na ako. Pero niya raw ang baga sa mga basura ta. Okay, so ito yung sakwari. Ini naman sa kwari po mga tugang. Sinda na po ka ng pirang balik na po yan di sinda digdi. Kaya Hararo mo lang po maraya, nagkapirang siguro mga duwang nyog kararom. dahil man po kindag sinda ki. Naba kung pag-aabuso ang ginibong nindang maray po sa pinainig kasalugan. Suduman po ini sa San Antonio, Fidel Sortida, Santo Domingo, Albay. Dakul po sinda, dahil Siguro mga kasi kada kware na may ano diyan sa dakul po na mga tracking sinda. Magapon po yung kibalik-balik diyan. Those are the distractions, Father. Ito ang distraction. iyo. Pwede man ko ta na magkwari na maibitaran ang distraction. Yes, pero may solusyon ka ba dyan? Itong mga quinary na gusto tang rehabilitar. Iyo. So, At yan, may ipapahiring sa tuya. Kaya ining, iyo po ini ang possible solution. Sa tabang sa tuya kan Albay JC's. Duman po ini sa, dito ron papaliwanag po yan ni Martin Reynoso. So pag Bambuhay 1 po bagayan na ginibuta. Bambuhay 1. yan, so pag-harvest yan kan single node, yung pantanom. Yung pigtatanom sa nursery. Ano ba mga nabuhay ng iyan? Ngayon po dyan mahiling sa Laudato Si exhibit. Sa araw pa lang pagtanong, Father, dahil dapat na so bilog. Halipot sana. Ipo, single node. Tangani na magbuhay, kinakipuhan, ang roots kayan, magrarom. Yan sa mga golden bamboo. Ayan, oh. Nakaputol bang baga ko? Bako sa napagbanuit. Tuman po ang ginibo yung inot na bambuhay sa Mary's Healing Sanctuary. Iyon na po yan sa mga nagkaprotol, katapos itatanong iyan sa plastic bag.
Ayan ang mga supporters nga to, hali sa Don Bosco Young Farmers, sa JCI, sa kaso mga iba pa dyan, mga taga-Padang, taga San Fernando, Santo Domingo, Albay. Iyo po yan ang mga tatanungan ko ito, so mga bags, mga patin bags, Bambuhay. Kaya, dahil sa distraction na ini, nabuhay, so inapo niya itong KKK, Kawayan para sa Kalikasan at Kabuhayan. Kawayan para sa kalikasan. Para sa kalikasan at kabuhayan. Anong ang gusto sabihin, Pampadet? Ang katuyuhan po kayan na ang makakatanong sa napaano, mabubuhay sa napaano dyan sa mga quarry site, former quarry site sa yan, bamboo. Pagkatapos kayan, ang bamboo ngayon, gigibo ng bamboo mini forest kan barangay. Tangani from the bamboo forest, pwede na po nang gibuhon na livelihood towards bamboo industry. Ang bamboo po bagangunan, nakulo ng mga produkto, bakusan ng furniture, bakusan ng accessories, bakusan ng pagkakan, kundi pati nga ni t-shirt sa katwalya. Ayan po ang pagtaranom. Gabos po pwede magtanom. Gabos kita mga stakeholders. So, pwera kayan Father na bambuhay ng JCs. Igwaman ng ang ligaw, itong bambusitong. Bambusitong, dating congressman. Kaya matabi si Congressman. Yan ang bambusitong ni... Bambusitong project is envisioned to develop the capabilities of bamboo as an industrial product. This will contribute also significantly to our reforestation efforts, since bamboo is an ideal environmental product or environmental plants that contributes to our ecological balance. So in the areas where it's more adaptable, then we can use bamboo as a reforestation method. In the same way, we also generate the necessary materials and needed for the development of the bamboo industry, which is now growing, most particularly now that wood is becoming scarce, that we are now restricting the cutting of trees in order to preserve our forest, and therefore this is a good alternative to wood, which will now eliminate or at least reduce the need for us to be cutting trees for lumber. We can use bamboo as a substitute. So altogether, it will be good for the environment. It will help reduce our dependency on wood. It will be able to generate an industry that can employ many people and can be used vastly for furniture, for house making, and the different aspects of bamboo requirements. So this is a very desirable project that the Bamboo Setum of Ligao City was established by this project. Yan po si dating Congressman Fernando Gonzales. Ayan. Ngunyan, sa bamboo, pagiging na green agriculture, green architecture. Yun na Green pinasaro sa architecture. ehemplo, na ginibo naman sa Silveran sa farm, sa Malilipot. Day sila nagamit yung pako. Puro lang yung tali. Mga iginakod lang po yan. Gakon sa kapansol. Ngunyan, hama na po yan. Bahiling po nito tatawad, hama na po yan. Inaputindang viento, sola viento. Sole bien. Sola y viento.
Aldaw, saka Paros. Silveran sa farm. Iyan ang tagsadiri po kayan sa rong doktor. Si Dr. Clyde Cope. Yeah. Ang saro sa kaibanan sa nagdiresenyo ko yan si Sir Marlon Nalong Davila. Iyo po. Saka si Uti na Romero. Mga friends na yung Father Mumuy. Para sa Mga kalikasan. environmentalist. Yeah. Pwede pala. Pwede pala. Bako lang pang kudal. Pwede pang ibon talagang hindi nga mapit ko kayo sa nabaga. Sa yung pako ko ni pansulan, gakod. Yes. Ang tensile strength kan bamboo is more than, o yan ang subago na yan. So, Tama na. May atok na. nagibo na. And yun yan, karoon na siyang learning site for agriculture. Yes. Accredited by ATI, Agriculture Technical Institute. Silveran sa farm. Ini man yung mangrove reforestation kan gubat. And then Ini. ito yung tulay sa tibo. Duman sa gubat. Yan. Mangrove boardwalk. Yan, tulay sa tibo. Ining inapot po natong engaged tourism. For dahil sa mga turista, pwedeng magtanong kan pwede magtanong Propagules. din Mangrove propagules. mga propagules. Sarap po ini sa mga dating proyekto ni Ano mga Gina Lopez. workers dyan, mga dating paraputol kay Makawan, Ngunyan, sindanan, mga Sinda na mga nagatama. tourist guides. O yan, pitaran ng baga. Ayan. Okay? So, yan po, ano, mangrove. Saro sa best source of oxygen. As in, nagsusurok kan mga ati sa kinaban. And yung Lola Sayong, Ini naman, Ito, lula surf sa yung surf. ano yung father? Mga nyaon dyan, mga volunteer na mga hobbyists. Iyo po sa mga OSY. Dahil man pa ako nagsabi mga pasaway, kundi sinasabi ko, OSY, out of school youth. Oh. Ngunyan, sinda na po ngunyan, ang nag-asikaso kayan. Katapos what? Pero ngunyan, sinasabi nila na sugabos na mga youth, young people na naon dyan, sinda po talagang no surf, no school, no surf. Yeah. No school, no surf. At saka, dyan sa laog kayan, talagang pag-observer ang yung pagkatama sa palibot. Kumaling din dahil masyadong simentadong structure. Dahil masyadong iniro ang istatura kan daga. Kung ano su itsura, yun ang ginibuan ng mga paagi. Tapos mga materyales na yaon sa naman sa palibot at makukuha. May mga produkto man na napuproduce itong mga hobbyists. Saro yan sa legasiya na binunan ni Miss Gina Lopez. Gina Lopez. Opo. Saka magayon nun dyan, ang mga young people, ang pinaka way of their spirituality is through meditation. Yes, opo. So, wari parota, maski yan, ang mga tourism destinations, nagko-practice kang pagkataman sa palibot. Yun. Talagang mamando yan sa inda. As in, sasabi naman sa mga nagbibirisita na atamanon ang satuyang palibot. Parang clean as you go. Yes. Pwede man po bagabat na ang mga turista makapartisipar sa pag-preserve kan kapalibutan. Pati ang mga produktong yan sa mga communities.
Yan, Mar. Sino, kung gwapuho na yan, ano? Yan, Aguas Farm. Agritourism naman. Yeah. Agritourism. Ecotourism. Ayan. Learning sa agriculture man ang Aguas Farm sa rice. Rice production. Yan. May zoo. Yan. Saro yan ang May capture peacock. yung ano. Tapos yung Gamboa's Orchard, saro man yan sa padagos man ang pag-ataman sa palibot. May mga tanom. And then yung Nature's Spring Resort. Natural Spring Resort naman sa Ginubatan. Sa Ginubatan. Hacienda. Okay. Kaya tamang-tama po baga, ining Earth Forum, environment, agriculture, resiliency, tourism, Yeah. and health. Ito lang, last natin, Sumlang Lake. Ini sa Sumlang, Dating Berudeng kumugtakan, pero ngunyan ayos na. Pag pinapakarhay talaga, no? Pag pinapakarhay. Napakarahay ni Jun na pa. Ayan. Okay, so yun na. Okay na po. Yan, no. Father, duman sa tuya po na pigpresentar, halos kadaklan duman, igwang mga naisingit kita ng mga tataramo ni Pope Francis Pope duman sa Francis. Laudato Si. Hali sa Laudato Si. Opo. Siguro ngunyan, mas magayon apunan tanan sa tuyang mga guest niya to, saka mga master reporter sa mga pinahiling niya to dyan. Ayan. Okay. Ayun tapos si Madam Isabel Reynoso, 2014 President, 2022 Director for Recruitment, JCI Daraga. She will talk about green tourism trends and practices. Ano po? So, palakpakan ta po. Si Ma'am Isabel Reynoso, 2014 President, 2023 Director for Recruitment, GCI Daraga. Hello, good Okay, ma'am. afternoon. Maray na hapon po sa Maray na hapon, Tuyang Gabos. Isabel. First off, I want to say thank you to DZGB for giving us this opportunity and this platform, no, to talk about something that is very important or valuable, not just for me, but for everybody. So, nasabi din po ng ating mga hosts this afternoon na a lot of things are tied to the environment and how we take care of it. So, what I will be talking about this afternoon are the global trends in tourism post-pandemic. Kasi tourism actually is one of the important industries natin, no? In the province. And it is also one that is heavily affected by the pandemic. Nawara sa mga bisita ta habang nagkaroon kita ng COVID-19. So now that we are bouncing back into the new normal, what are things we can focus on that are not just economically sound for us, but are also environmentally friendly, following the Laudato Si mandate of Pope Francis? Nagayon nun po yan na Isabel na buot sabiyon, nyawang kita sa tourism, garoy apod kayo niyo, eco-tourism. Yes, green tourism or ecotourism. Green tourism. So, ano po ang mga components kang green tourism sa mga lugar na papadaman Wait ko po sa slides ko. sa slide? So, aking kodigo. Pwede natangani na tourism, siyempre slide. Ayun. Okay. Kaya naka-title siya Green Tourism. So, ano ang pwede tang gibuhon ngayon sa now normal ta? Okay. So, ano ang impact ng COVID to tourism? So, allow me to spend a few slides explaining. Matindog na lang ako ta, parang Tangali nga. mahirap na ka. So, allow me to spend a few slides, no, to explain ko ano nangyari or ang epekto ng COVID sa tourism. Sa international level, nagre-recover pa sa nakita pagdating sa tourism, no? At ang pinaka-apektado ang region ta, which is Asia Pacific, na we are still 93%
below yung levels kang tourism pre-pandemic, which is 2019. Next, please. So, ano ang mga na-affectan? What are things that affect our recovery? So, hindi na masyado nababasa, pero yung first 3 parts dyan are cost of airfare, which nagamahal, availability of tourist attractions, and then yung access to the vaccines. Yung latter part, hindi na masyado important sa atin kasi nandyan yung war on Ukraine, so more of Europe. Next, please. So for us, it will take nga until 2024. So anong magigibot ang ngunyan habang nagaintay tayo mag-pick up ulit ang tourism dito sa atin? Next, please. So dahil nagkaroon pandemic, nag-change din actually ang mga travel habits ng mga nagabisita sa Tuya. And these are things na ginagawa nila ngayon. So, since hindi na masyado nakaka-international travel, ang nakaka-pick up or nakaka-boost ng tourism natin is domestic tourism, which I think we can take advantage of here in Legazpi. Another thing which is important and which is very, very aligned with our Green Expo today is that people want to travel more responsibly. Na they now take into account how their travel affects the environment, that they're more after experiential. Dati kasi magbiyahe ka, nailing ko sumayon, tapos na. Ngayon, pag nagabiyahe since sobrang mahirap na magbiyahe, di ba? So they want to spend more time. They want to come here and experience Mayon. So what does that mean? Ma-ATV sinda, ma-hike sinda, hindi lang pipicturean yung Mayon, masakat sinda, ma-picture duman, mababa, ma-picture tulos, para masabi nila na talagang nabisita ninda sumayon. Later on, i-involve ta naman sinda sa planting of bamboos around Mayon. Yes. That's a nice experience also. Instead ngayon of taking pictures, parang duman sa di ba? mangrove, I diba? planted a bamboo Ma-plant ka. along Mayon Picture volcano. ka, diba? Pareho naman sa Engage tourism. Engage tourism. inaapod niya itong sa tulay sa tibo, nagtataralom sindang bakawan. Oo. Tapos, naaalala talaga nila yun kasi hindi lang nagpicture ako sa Mayon, nagplant ako ng bamboo sa Mayon. Since my experience or memory attached to it, mas talagang nagsistay in their mind. Yes, ma'am. So, engage tourism ang apod Oo. kaya. So, mag-focus kita sa closer and more responsible travel. So, this leads us to green sustainable practices. So, what does it mean nga to have green tourism? Wow, dahil na mabasa. Pwede nga, larger screen, ayun. This stands for tourism that involves visiting natural areas and minimizing our impact on these places. So pag nagabisita tayo, we also have to keep in mind that we have to leave it better than when we came. So pag nagaduman kita, like sa Mayon, ma-picture kita, pero nagawalat ki basura. Like yung video na nag-scuba diving, sila Bishop, ang naiiling duman sa mga plastic, sa mga... Kaya lagi silang scuba basurero. Scuba basurero. So, sa mga nagabisita, naiiling ko kasi sa mga ibang turista pag nag-boating, sa mga pigiinuman ninda, itatapok na lang sa dagat, imbis na itipon, tapos itapon properly pag abot ninda sa land after. Yeah. Kaya they take with them their basura, katapos they don't leave the basura, kundi they leave their memories. Yes. Take with them memories. Take beautiful nothing memories. but leave memories. So, ang Department of Tourism actually has been working heavily towards this kind of tourism practices. So, lahat ng initiatives nila this 2022 is about creating environmentally sustainable tourism practices that are not only beneficial for the stakeholders but also for the partners. And these are also trends that have been reflected. These are studies actually by
Booking.com. Hindi ko alam kung familiar kayo sa Booking.com, but it's one of the number one booking sites pang hotel, tourism attraction. So nag-study sinda, and ang study ninda, nailing ninda na sa mga nag-travel, mas environmentally conscious sila ngayon more than before. Next. Siguro sa mga masunod, turuan taman sila magluto ng pinangat. Pwede, Father. Saka magluto ng pili, magtilad ng pili. Oo. Or magkaon at magluto ka. Ano yung mag-casing sinda ng ginubatan longganisa after prituhon ninda, kaunon ninda. So, a big example of what I'm trying to explain about green tourism is this place called Suncheon in Korea. Martin and I were lucky enough to be invited by DTI to visit this place. And makikita nyo ang big transformation from what it was before to what it is today. So let's watch the short video. Sanchon. This is in Korea, Suncheon, Korea. South pala, South Korea. South Korea. South Korea. Lord. South Korea. So ayan, makikita nyo in the map na it is south of the capital. Coastal town din siya. Mapalayan. May river and water attractions. Wetlands. Yes, wetlands siya. Tapos yung bird na nakikita nyo, that dot of white, yan yung natural attraction, one of their natural attractions. People go there all over the world to take a picture of that bird. Itama ligdi to take picture of mayon. Dito sa atin, mayon. Sa kanila, ibon bird. So may mga walkway sila, boulevard. May walkway pala naman Garo tulay sa tibo. Yes. Big tourism attraction siya, both domestically and internationally. Supported by government. Yes, government, private-public partnership. So, Suncheon is a small city in the south part of South Korea. So, 4 to 5 hours siya. And then, it's known for being an agriculture and industrial hub. So, ang population niya is about 280,000 with an Sana area. pala, Maliit, pero malaki din yung area at 907 square kilometers. Tas coastal town siya. Siguro hindi man sa tuya, tururuan taman sila magbayo. Pero this is what Suncheon looked like in the 1980s. Di ba? Araw ka na Oo, ibang-iba ang itsura niya. Pero these are pictures na nakita natin sa video ni Father. May open dump, trash, sobrang disorganized coastal management. So yan ang itsura ng Suncheon 1980s na hindi mo may imagine now that it is 2021. Ang gusto ko lang i-point out is that Suncheon is replicable here. Very much. Very, very much replicable. Kasi ang Legazpi or Albay area is also a regional center. Pag sa kanila, agricultural and industrial, sa atin, government services. So dinadayo tayo ng iba't ibang tao para lang maka-avail ng mga government services that are here. We also have a tourist draw. Kung sa kanila may bird, tayo is the majestic Mayon volcano. Ang population natin is similar in size, and we are also a cultural and heritage site. We have Kagsawa, we have other offerings. Here we have food. So, ipo-point out ko lang na if this is Suncheon, Legazpi has walkways and pathways also. So we're not
very far off. Hindi tayo gaano kalayo sa Sunshine. Kung meron silang park and expo area, we actually have Sawangan. We're starting. Kung meron silang mga clay and handicrafts, ang Albay meron din. Yes, sa Putsan. Yes. Tapos, ito kasi ang Sunshine International Expo area na tayo, we are one of the, or if not, the top city na binivisit pag may convention. And they put a focus on eco-friendly experiences. So, kung may pa-bike-bike sila, kita man, may ATV. And these are things na naaalala ng mga tao. Kasi hindi naman to nagagawa sa Manila. Nakaka-ATV ka ba sa Manila? Hindi, di ba? So this allows, I'm going to segue to the next speaker, na we have to focus on green experiences na that are not just environmentally friendly, but also give a special memory to those who visit our humble city and province. Ayun. Thank you, ma'am. Salamat. May question ka, BP? Yeah, Padre, Bago ka po si ma'am sa para sa po. presenta. Kasi May question po si BP. Yeah, thank you. This is not Yes, a ma'am. question. This is just an information for para sa Tuya Gabos, ano. Kasi when we were in Amsterdam, Padre and Madam, gari ay nahiiling ko na dakula ng factor kang ugali kan tao. Yes. Culture and tradition of the local people. Yes. Kasi pag nahiling mo na malinig ang dinuman mo, parang di mo man kaya na magtapo ka kibasura. Pag nahiling mo na ang salog malinig, gano'n na, ikabisita ka, di mo man kaya magtapo kibasura, di ba? Compared to other places sa tuyang lugar, pag nahiling kang turistang duminigdi, kadakol kang basura dyan, pare, in their mind, parang they don't care about the, di ba? And caring also our environment. So with that, Gary, ano po sa iling mo, dakulang factor ang ugali, Ang discipline. ang disiplin ng tao. Di ba? Yes. What do you think? Totoo yan. Kasi Totoo, Dahil actually. nakita mo, Grayo, magdumang ka lang sa Subic. That's ang it. kapos ng Bicolano, tulol-tulon duman. Pagluwat sa Subic, balik sa dating ugali. Yeah. Aside from that, Tabi Padre, you mentioned about turuan magibuki pinangat, turuan magtanam ki bambo. Duman Yeah. sa Amsterdam Padre, duman ki Cheese Museum. Yes. Paglaog mi, paguna mi, may history or something about kung anong, ito pala, anyaon sa irarom kung paano masana magibuki cheese. And sa taas, gabos display nin mga cheese, di ba? So, kung may ideya kita about yung mga bisita, turuan kung paano magibuki pinangat, paano magibuki Bicol Express, Itong pag uli pili. ninda, something na they can bring on. Bako lang itong so pasalubong mismo, on the knowledge on how to do it. Di ba? Plus, pasalubong nila, linuto ko yan. Yeah. Oo. Di ba, ipagyayabang nila yan. Pag duman nila sa Mary Sealing Sanctuary, nabalmit ko yan. Oh. Yeah. Or tinanom ko yan na may picture certificate. Mga aragan. Mag-post sila, mag-post. Marangani pa rin, may nabanbit ka sa bago naman. Okay. Ma'am Isabel, thank you very much Thank po. you very much. And then, itawagin natin si Ma'am Michelle. Yes. Michelle. Siya po ang incoming president namin ng JCI Daraga. So, Ayun, okay. i-discuss naman niya ang initiatives namin as an organization that are geared towards creating eco-friendly experiences for people who come here to Legazpi. Higi po. Bisikleta nito. Same slide lang po. Okay. Prepare yung slide. And, Bicicleta Iglesia. Itong slide nito. Okay. Yan, 60 bikers. So, this year we had a project called Bicicleta Iglesia. Nag-start po ito nung 2014 pa. So this year po, it's our 4th year of implementation. This year's Bicicleta Iglesia is the longest and most number of participants to date. So it was attended by 60 bikers
and almost 20 kilometers po. Bali, they started at Fatima Church sa Tahaw Road and they ended the bike ride at Daraga Church. So, dun po sa Daraga Church, mas makita nila yung Mayon na view. So, Bicicleta Iglesia, as previously discussed earlier, it focused on green and experiential tourism, which primarily promoted environmentally friendly approach in sustainable cities, good health and well-being for the participants. And to add, it also promoted mental health of the participants by being one with nature. So following the tourism trend post-pandemic, we hope to attract sa Bicol po tourists who are looking for safe and health-focused activities po. Yun po. So halimbawa, baga suday mga daing darang mga bisikleta, pwede silang May mga rental areas Oh, naman good. tayo. So, this project was a pet project of mine in 2014. And nakita ko this year that it has become more necessary na aside from the mental component, di ba, we were stuck in pandemic, people were stuck at home. Nakikita namin sa bike riders na na-enjoy nila yung route. Na kahit taga dito sila, yung nadaanan namin, hindi pa nila nakikita before. So mas naalala nila, mas naging experience for them yung bike ride. And I think in connection to this, yung Marian, this is a nice segue to the Marian pilgrimage that DCGB and Bishop Bailon are spearheading. Na ito, kung 7 churches lang na 20 kilometers, yung Camino de Maria, is 360 walk around the Marian churches or shrines around the volcano. And I think, if I'm not mistaken, daog pa ako ni Bishop. Nakalakaw na siya almost halfway. Halfway, grabe, no? Hanggang bike lang siya, nakalakaw siya na almost halfway kang suggested path or walkway for this Camino de Maria. Okay. Okay. Salamat po. Yeah, Thank you very much. Padre, And now, tawagin natin si Sir Martin Reynoso, 2014 President ng GCI Legazpi para po tukaron ang green-gray infrastructure. Yeah. Good afternoon, everyone. Thank you for having us here na JCs. We're here to try to make a difference in this world. At the same time, make it na we create opportunities for everyone, especially for the community. One thing I would like to mention before we go forward, ang Suncheon, I'm looking at the data now. In 2002, they only had 100,000 visitors a year. Because of the initiatives na inayos ninda, and this is not just, kumbaga, may construction, may green construction, may gray construction, may community development. By 2013, would you like to guess how many, kung pira na ang turista na yaw nagduman? 100,000 2002. 2013, sabihan ko na, 6 million. Wow. 6 million visitors. And before the pandemic, ang target ninda kang 2019 was 10 million visitors. Mas lalo, hindi. Talagang, can you imagine the number of jobs, hotels, restaurant, pasalubong? So, dating 100,000, naging 6 million. Kaya kung mangyayari po yan Iglesia sa Tuya, dako lang challenge po yan sa to, kung not only the government and all the Department of Tourism, kundi gabos ng mga tao, magpatarabang-tabang. Yan po, Kaipuhan. Kaipuhan talaga, gabos magtarabang-tabang. Everyone, the politicians, contractors, gabos po. And uning next presentation, Tak, and we look at the slides, we're going to talk about green-gray infrastructure. So next slide, please. Green-gray climate solutions. At the same time, these create solutions for tourism. So next slide. Anong pigasabing green-gray? Pwedeng day mo nang gad iiroon sa nature,
totally green yan. Pwede man sabihin, puro ka na sa nasemento ang gigibuhon mo, totally gray yan. Ang pigapusta, ining combination. Bako sa na puro dalan, bako sa na puro dike, paano man ki trees, wala too, paano man ki suporta, kay puhan baga, magtarabangan, ang nature will help people if we work together. And how does this happen? I want to show you so cases digdi sa Albay na nagigibot na inio. Di pa na-promote pero nagigibot na ini. Next slide please. Ini po, maniwala ka, sa likod kang Linyon Hill ini, magayunon ini pasyaran, dakulo na bayong, magayunon. Yawa River yan. Malinigon. It's, may dike, wala too, sa likod kang dike, may ribo-ribong bamboo. Next slide please. So yan po, Mayon Volcano, left and right bamboo. Next slide. But the problem is, this is only less than 200 meters. This is something na we were hoping that our initiatives maybe someday can extend this to kilometers, to 1,000, 2,000 hectares. My press Alvin will talk about this next. Next slide, please. Ito po ang nangyayari. Aram mo man yan, mga dalan, wala to, kogon sana. There's nothing there. And this is the most common sight we see in around Mayon. May dredging, may dalan, may dike, and wala. Puro awot na dema there's no benefit, there's no livelihood. Next slide, please. And you can look at the satellite around Mayon Volcano. This repeats itself for hundreds or thousands of hectares. Next slide, please. Which is why I will just introduce, or we're running out of time, our president for 2023, President Alvin Tan of JCI Legazpi. Hello, so good afternoon everyone. I'd like to talk about the project of JCI Legazpi, Bambuhay. Please return to the slide. So we realized that there's a strong demand for bamboo, which is why we coordinated with Father Momoy to rehabilitate quarried areas, tapos to create bamboo nurseries that would be used to as a source for the bamboos that would be transferred to these areas na paglalagyan natin ng bamboo. So, yun. We also conducted a bamboo propagation seminar para maturuan din yung mga tao on how to do bamboo nurseries and how to propagate it. These are some of the pictures of the activity that we did in Santo Domingo. Next slide. Okay, so as you can see, ganun yung sa bamboo. Next slide. Next slide. Okay. So, ang sa bamboo is, we had 1 month after planting, noong August 2021, meron na kaagad na mga tubo. Ang minimum is 3 months para mapakinabangan siya, pero ideally, 6 months before siya mapuputol, pagkatapos pwede mong ilipat. Tapos, what we need here are partners and donors for funding para maparami yung mga projects natin like this to help alleviate yung erosion sa mga sites like sa quarry around Mayon. Kasi 'di ba pag nagka-quarry, nasisira yung sa area, sa slope. Kaya magandang maglagay tayo ng mga bamboo to help alleviate this. Next slide please. Next slide. Okay. So this is an example of a house made from bamboo. This is in Silverenza Farm kay Dr. Cope sa San Isidro, Iraya sa Malilipot. Ang problem sa ganon is yung shortage ng bamboo supplies. So the key to develop the bamboo industry is to have enough supplies of readily available bamboos. So as NGOs like JCI Legazpi, it is our mission or our goal to help the propagation of bamboos. Ayun, thank you. Sige, Press, i-rush natin because we're... Okay, next slide. We're almost out of time. Okay. Now, what is this leading up to? What we're looking for is nature-based solutions both para sa development
para sa job creation, para sa income, and para sa protection from natural disasters. Nagatabang-tabang, so concrete, tapos so Mother Nature. Pero again, this takes talagang teamwork, no? Matinding teamwork. Next slide, please. The lessons that we know are, pag inali mo gabos na green, inali mo gabos na mangroves, what you get is something like what happened to Yolanda. Wala kang pang-prevent kang erosion, wala kang pang-prevent kang natural disaster. So next slide. So again, JCI Legazpi, JCI Daraga, we're pushing for nature-based solutions, nature-based experiences. And we're glad that we were invited today by Father Momoy and DCGB na napailing na kaya man, madaling mag-gibon ining income generating, madaling gibon ini pang development kang sarong syudad. Isipon mo sa Korea, from 100,000 to 6 million in 10 years. Tapos, now 20 years after, they're looking at 10 million visitors. Kung kaya ninda duman, kita may Mayon volcano, sinda wala man sindang Mayon, bayong man sana sa Igosinda. Kita may whale shark, may butanding, dahil pang ibang attraction. We're hoping that these types of initiatives will really gain traction. We're partnering with USAID. We're looking for grants and places to hopefully magkaroon ng thousands of hectares of bamboo and more developments and more nature-based experiences for our tourists and for the locals. Thank you very much, po. Thank you very much. Parakpakan niya ito. So Okay. may possible, Yan. we have hope. May pag-asa kita talaga. So may pag-asa po talaga na, sinasabi niya ito na challenge sa tuyan ni Pope Francis. Ikaw po talagang challenge na kung ang root kan environmental crisis is the human heart is also the root of the solution. Padre, mayapot pa ako kay Engineer Martin. Sige po. Sa mga hotels, restaurants, mga indoor establishments, pwede ma-practice siya na green and gray solutions that you offered, di ba? Tagari, may nailing na kami ka nagkaperang mga hotels, restaurants na sa laog, may mga design about green architecture or something, engineer? Green environment. Kami po, ma-plug in naman ako. Yeah. So sarong project me, was ining Hotel Centro. Gabos na pag-flush ka yan kang tubig, ali iyan sa uran. So, kaysa masayang sa tubig na maali, malinigon man sa Nagiging naiyan, baha. piga-imbak mi po, and then pigala-gami, chlorinate mi sana, tapos pigagamit na iyan flushing. And that's only one of the many technologies that are being used. For example, si La Piazza Hotel has a big many solar panels. Kami po, nagagamit man. Pag nagakarigos ka mainit na tubig duman, ang nagainit ka yan sa sun. So, kumbaga, these are things na bako sa na pigagibo mi to say na para masabing pogi kami, green ini. Pero pigagibo mi, nakasave kami. Nakakatabang na it helps us create more profit and more impact sa local environment po and sa local community. Yeah. Ano po May impact sa livelihood. May impact Yes, sa livelihood. yes, Yan po. Yun ang, Pero gusto ko po tabi padaling hilingon, so impact sa nature and sa environment when we use that kind of technology, tabi, engineer. yes po. Ang mag-iin kayo ni po, kunyari, kang nag-COVID, kami sa saro duwang hotel digdi na day nagsira, pero day ginibong quarantine center. Sa mga day nagsira, karamihan, quarantine center. Sa mga tao, mi sir, abo mi maging quarantine center, digdi matatakot kami. But because giniboming green engineering, dakulaon su tipid, sa diton sa nasupiga aircon mi, so tubig piga imbak mi, so nakatipid kaming grabe, nakastay open kami kang pandemic. Kung sinirado yan, gabos na staff mi, goodbye, good luck finding a new job, sorry, day mi kamo kayang pakaunon. Opo. Gusto naman palang padre, Padingmar, inside and out, sa community, pwedeng ibuhon niya na pig-offer na Engineer Martin, di ba? So, ang crisis can really generate more
generate more creativity kung Yeah. green architecture, kung green-minded. Yeah. Pag siya ng green, kuya, kundi talagang green architecture. Baka green-minded. Dati ng green-minded. Okay. Ayun, so, engineer, no, duman sa, no, dapat pala ang mapag-ibog ang harong. Dapat ang palibot mo, bako, gabos, semento, anaagian mo. Ang kuminsan po, there are small things you can do sa kumagibok ang arong. Yeah. For example, sa mga lanob, gibon mong puti. So atop mo, kung pwede puti or very light color, ang nangyari, by mga 6 degrees, luminipot na sa arong mo, di ka na magastos aircon. Kung magastos kang aircon, dito na sana. So may mga diskarte po, yun nga, na pag hinanap mo yung solusyon, hindi, pagpili sa nakang gari, baga pag nagalakaw-lakaw ka sa gilid, kung nakaitom kang t-shirt, mainiton. Yeah. Kung Yung nakaputi, mainit mapresko. Ang mga arong ta, iyon, kung pilian mo, kung diskartehan mo sa mga items na makakitipid ka, not only are you saving the environment, mababa pa so APEC bill mo, bata mahalo na yan so APEC tamo na. Saka, Kasubagot tabi, padre, habang pig nagataram siya, may text ako, dako lang ko sa akong cellphone na smart ugaring. Ang question is about design kang harong. Tama ang pig sabi mo kasubago. Design. Yeah, design kang harong kung paano magiging nature, nature friendly ang dating hanap po niya. Konektado po yan sa color kan mga walls Color kang wall. para di masyadong mainit ang harong ta. Tapos, so, tubig. Kaysa itapok mo sa naiyan na makadagdag pa sa baha, magastusan mo kidiit ki imbakan ki tubig, ki big water tank, nakakabakal man ki mga drums na surplus. You don't, nakaka-save ka na ki water, at the same time, di ka pa nakaka-add naman sa problema kang flooding. And dakulao ng impact yan pag yung kada oran, perang pesos yan, nag-iipon yan every day. Dako ako na tabi sa hapot, padre, kan texter ta. Paghihapot po sa speaker regarding the color choices sa painting ng bahay. Kasi may mga color daw na mainit. Pag mainit ang panahon, lalong umiinit. Lalo sa atop. pag malamig ang panahon, nakakatulong din siya sa nature. Engineer, reaction tabi. Usually, sa ibang bansa pa, no, they pick a mention in it. Kunyari, sa US, may winter sinda. Gusto ninda kuminsan mainit. Kita, wala man kitang winter digde, it's hot or hotter. So, the important talaga is, gariman sa na t-shirt, the lighter the shirt, the more savings you will get, the less use of electric fan, the less na mamamawis, the less na magkakasakit yung tao. And there are other things. Like for example, bintana. Gusto so iba, gayahon so nailing ninda sa magazine na warang bintana so arong. O di, paano na iyan? Maski maglagang electric fan, mainit man girara iyan. So mga dating ventilation and, kuya, lighting and ventilation. Lighting and ventilation. For example, COVID, what did we learn? How to prevent COVID? May ventilation, may lighting. So mga old na diskarte, sometimes we have to go back to it po. Saka may inaapod po bagang interior pollution. Kaya nahiling ko ini mga tanong igdi, mga potted plants. Dakulao na bagay ini na ikalaog sa mga harong. They absorb carbon dioxide, they emit oxygen. They found out, they did a study, and they found out that you will 10 times more likely parang get cancer because of indoor pollution than you will from the outside. Paano so singaw kang gabos na rugby, so singaw kang kung day mo na wala kang mga plants, you don't have the plants to help change it, ang ma-filter ka yan, subaga mo. Lalo naman yan ang mga microplastics. Kaya magayon po ining ginibig di sana, ining mall later on, magkay-guarding kadakol na mga indoor plants. Alvin, indoor plants daw. Belang pa rin, taba ka may haputig di sa audience ta. Sige daw po. Ika po kihapot, pwede pong halipot, pwedeng halabang hapot. Yan. Habang naghuhungit po kamukan merindalan ta. Okay. Uning kasubago, may tagadap-dap na may hapot da. Ay, nasa kasubago. Ika po sa may hapot. Uni po sa may
Bako man pala. Alright. Sige po. Padre. So gusto pong maghapot, magtaas lang kang kamot para makonta. Sige sir. Go ahead po. Ano po ang pangaran? Hindi naman napot yun, kundi Okay. doon sa mga alaman sa palibot ng bahay. Ang concern mo, yung mga halaman sa palibot ng bahay. Ano po ang ibig nating itanong ngayon? Talaga yun sa mga bahay. Pero dapat may mga alaman sa palibot. Ayan, engineer. Nakita niya na sa sentro lalo na daw, dapat may mga halaman sa palibot ng bahay natin. Anong klaseng mga pananim ang pwede mong isuggest na parang mas makakatulong po sa nature or environment natin? Thank you, sir. Dakulo na choices, pero the one I would first suggest is bako sumakonsumo sa tubig. Tako minsan minako aki mga exoticon. Magagrabe ka sa pagbaribe. So usually may local species yan na or may mga local plants na kaya man na maski bako Roalda pigabaribe mo, low maintenance ba? Pag low maintenance, gana ga boss? Lalo may mga, mga herbs. Yun, maganda. Ito. Ang iba, pwede mga sabay sa kanyaon sa bathroom mo, aloe vera tangan sa mga buhok na video. Magayon po. And like everything else, the kulo na technological innovations mo niyan, there's aquaponics. We have some members here are experts on aquaponics. I think for a different day, no? That, hindi lang, bako na siya ornamental, nakakaon pa, nakakabulong pa. Sabi nila nga, buti ka sa paso. So, buti ka sa paso. Gibunin do ang farms na pharmacy. Yeah. Are you suggesting, Tabi, na ang itanom sa palibot, imbis na mga masitas o whatever, pwede siyang mga herbal or mga gulay na pwedeng mapakinabangan tulos sa ating mga kababayan. Bahay kubo kayong bahay kubo na kanta. Yeah. Sige po. Thank you. Kami po sa arong dahulo na malunggay na nakatanom. Pinaka-practical, we take for granted. Pero like malunggay, pag linaag mo sa gabos na pigkakaan mo, nakaka-increase kang iron content, nakakatabang sa anemia. Ano mga kaya na mga discarte po? Dakulon na benepisyo ang malunggay actually. And that will grow anywhere, lalo na sa Legazpi, tuldukan mo sana, matubo yan. Matubo tulos. How many piradigding may arong na may malunggay na nakatanom? O saro, doa. Kulang pa eh. Mga arong kaya na kuta na maging habit, no? Talking about green architecture, Tabi Engineer, Padre, Pading Mar, so mga design kang mga harong, di ba? So ngayon baga pa-design ka harong sa mga architect, di ba? Saro na yan sa requirements na the design should be nature friendly nin mga harong, Tabi? What happens po niyan is nakakailing sometimes kimagayo na design sa internet. Tuturoon sa architect, gusto ko arog ka ni, Di man masabi kang architect, maturo yan, pag nag-aagi sa bagyo, madipisilan ka kaya na dakulaw na bintana, na di mo man nabubuksan. So I think, it's teamwork, again, na sa mga tao, kauroon ninda sa architect ninda, na gusto ninda, so arong, bako sana magayon, pero mapresko pag-istaran, hindi magkakasakit yung tao, and then the architects will do what you want. Pero kung mapuon ka, sabihan mo tulo sa architect, inuton mo, gusto ko gayawon uning arong na nailing ko sa picture na gari magayonon, na di mo man pig-apot kung pwede ba yan digdio, kung di ni maturo, or di ka maburo dyan sa laog sa init, yan ang nagiging problem man nun yan. The architects, magayon sa mga new architectural schools, they're also using to teach the green design, green engineering. And we even have some green laws, the Philippine Green Building Code. So, we're moving forward naman. One thing, Father Momoy, I think 10 years ago, duwa man sa nakitang nag-restoryahan na arog kaning nagkakaintindihan. But it's nice to see. We're very thankful that now it's in the mainstream. Piga-cast na ining initiatives. And sana nga, mas dumami ang green advocates natin pa. Yes, salamat. Magayonon po ini na talagang
we are also informing. Ang mga architects dapat magkaigwang any mga owners kan houses, magkaigwa silang informed decision. Tama itong sinabi mo, we have to have informed decision and at the same time, bako siya na ang green architects, kundi pati sa mga owners kan houses, magkaigwa man ng green framework. Tama po. Okay. Ayan, Father. Sige. VP, igwa pa? Hello, yan. Yung green and gray solutions, actually, nakadagog naman ako ang kaito, pero ngunyan ko lang nasabutan sa imo kimaray kung ano ang green and gray solutions. Ang mga local government units, inform kang arog po kaining strategy. Gari, kung pa example ka nga ning nahiling, they paman kita kingaran, pero pigigibo na, engineer. Yes po. Yeah. Ang problema, DPWH, gray. DNR, green. Di man nag-auro niya na duwa. so we're hoping that, again, like this, in the future, that when they do projects, required na sa green component. Yaw na dapat iguana sanang green component sa bidding pa sana, naka-state na duman na o ni so semento o ni so kahoy na dapat kataning ka yan. Yeah, tama yan. May mga initiatives na tigibon tinampo na dahil mga kaipuan. Kadako lang mga tinampo ng mga opening roads. Nakulo na napalod na kahoy na sayang. Kaya nagiging gray. So, medyo all gray. All Tapos gray. minainiton iyan, nagkaka-heat island effect. Actually, supposo ko pigumos ka sa bago kang pig% ni Father Momoy, so sa tinampo, Buena Vista. nanawara sa tubig sa Buena Vista. Hindi, nagluwas, gray ito. Di ba, gray, engineer. We just came from a national convention sa Siargao. Yeah. Surigao. It's very famous duman ang nickel mining. Kalbo nagabos na bulod, tawara na nagatanom, puro nagamina. Gray pala nangyari sa enda. Talahib and gray mainit, tas kang tinamaan sinda kang Odette, dinalintian, ngunyan pa sana sinda natatapos sa mga, I mean, it's really one of those na sad stories na only gray, puro gray, puro mining, and there was no focus on the green, on the replanting, so magduman ka, pag landing mo, kalbo sa mga bulod, saro duwang nyog. Makamuro mundo yan. Diyan man yan, nangyayari man sa Batan Island, dakulon ki mga sinkholes, for dahil ang gigibo dyan ngunyan, so mga guerrilla mining, so sa coal. Pag puro, the first thing na mawawara is the water. Pag puro gray mo, wara ng mga trees, mawawara ang water, tapos sunod-sunod na yan. Kaya magayunon ang initiative kan duman sa Sagurong San Miguel Island. So ang magtanom duman kirip naggiwong riprap duman ang ginibo sa mga used tiles katapos tinanaman kay Biteber. Duman sa sarong i-share ko, sorry, nakadaman pa sa kay kabini Bossing Glenn sa Amsterdam. Ang hotel duman engineer, dahil nakan sa mga shampoo baga na naka-sachet. Wala ng sachet. Dahil ng sachet, mga kondisyoner na nakabugtak sa lauga na pwede mong darahon pag-uli mo. I was wondering why, sa wall kang toilet pa ding Father Momoy. No. So pigpo-push na lang baga na maluwas so liquid soap dyan. Pagkuno, kung ito talagang design sa hotel, paglipat may kibang hotel, arag mga sunahiling mi. Ito pala, sabi sa ko ni EVP Glenn, ni Sir Glenn, parte ito kang itong susaindang ko compliance sa climate change, environment friendly ang practice kan hotel. Yeah. Siguro we have to go away from plastic economy. Kaya dumami yung basura natin because of that. Correct. Kasi tayo parang driven with commercial impact yun eh. Yeah. Na para maibenta mo, palitin mo. Yes. Kasi, at saka tayo, pag nagta-travel tayo, pag uwi natin. Kung ang nakita ko, kung yung Ginebra pwedeng isa-sachet. Saka kita baga pa ding Padre, pag uli tahali kita sa hotel, di ba?
May nagadara kita kay mga souvenirs, shampoo, paguli digdi, Yes, oh. tapok sa lugar ta. Yan. That's a problem. Actually, there are LGUs, Quezon City, na nag-spearhead nung na magbibenta sila ng lana, ng toyo, ng suka, magdala ka ng lalagyan. Ano po, you don't have to look far. Uto, ako, may dara akong jug kay tubig. Tanganing din na mag-mineral water. Mga single-use, dahil na may bitaran mga single-use plastic. Plastic. Barato pa. Yeah. Natitimplahan ko pa si juice. Sana magpasa ng batas Ang problema, mapasa kay batas. Nakulong kitang batas, tayo mapig-implement. Ibawal na ang sachet. Yeah. Another Single-use observation. plastic. Another observation tabi, Engineer, Padre, Paring Mar. Si Dinman Minister Glenn sa Amsterdam, dahil akong nahiling na plastic na spoon. Nagbakal kami sa grocery, ang spoon nila made of cartoon. Pati sa slicer na pag-slice sa mga fruits, made of cartoon. Disposable siya, after mga how many years, saka na siya nadadamage. Pero made of cartoon or paper. Sana po na discontinues, no? Yeah. I mean, just a few years ago, ang gabos na arugayang Patel. styrofoam Yeah. bagada. So Yeah. now, yan, papel na. Yeah. Siguro, hopefully, we're just a few years behind if the consumers, kung in-demand kang consumers, tapos matabangan man kang legislative sana, dire-diretso. Nakulao na bagay yan. Kaya dapat talaga, ang mag-concern kan environment, gabos sa tabo. Yeah. Saka ma-revolutionize ang bamboo industry. Di ba? Because if we use cartoon, pira man na kahoy ang papatulon ta. Di ba? If we use bamboo, yes, bamboo. mas Pwede pa po. Di ba? Pwedeng magamit. Siguro, pwedeng because in Vietnam, practice na yun ang nagkakapir ang mga para sa Hanggang t-shirt. Di ba? Pati tuwalya, igwa ng bamboo. Di ba? So, let's go bamboo. Go, Bambuhay. Bambuhay. KKK yan po. Sabi ng texter natin, yung bisikleta po kanina na narinig ko sa radyo, madami ding mga countries na may mga bikes. Yeah. Sa atin siguro hindi applicable kasi ang environment natin ay marumi ang hangin. Hindi po. I beg to Reaction, differ. yeah. Kami, sa JCI Legazpi, we had a bike around Mayon. Wow. Ang hangin natin dito, kumbaga, still much better than sa ibang lugar. Although, kung minsan may mga boss na or truck na. Siguro, si Mrs. Ma. ang point siguro kang kwanta, kaya ng texter ta, sa sentro, pag nagbibisikleta ka, di ba? Posibleng araw ka yan. Yes po, Madam First Lady. First, taga-sunod lang. I just like to share, in a country like Cambodia, that just came from civil war and is not even as economically stable as us, meron silang tawag doon na white bike that they offer to tourists na you can rent the bike for an entire day, may kasamang helmet para safe, and that is what the tourist will use as their transport for the entire time. And the roads there are not even as nice, as organized as our roads here. So it really is about a mindset shift. And then like sinabi din ng asawa ko, we bike. Yeah. Hindi lang mukha sa katawan, pero we bike. Naga-bike talaga kami. And there are portions dahil maraming tricycle, cars, jeeps, medyo maano yung hangin. Pero hindi siya yung type na kailangan smoke mask, yung dust filter na mask, ganyan. But if the mindset of traveling using eco-friendly transportation like bikes, scooter, skateboards, e-trikes and all that, mas bababa din yung complaint na yun about air pollution. And then the farther you go,
Like yung picture ng Yeah. bamboo dike, Yeah. ganyan. Yeah. Ako yung maliit na tao doon na nakabike. Ganun pa. So, hindi mo yan ma-experience pag hindi ka rin Oo. nagpunta sa sarili-sariling adventure. Yeah. Opo. And these are places na hindi napupuntahan ng kotse, Yeah. ng motor. Pero doon pa dire sa Amsterdam, ang bisikleta, means of transportation ng mga tao. Major talaga. means of Major. transportation in Dutch Major. countries ang bicycle. Sabi ko nga doon sa mga sana naging upuan na lang ako ng bisikleta, ang gaganda po ng nakasakay sa bisikleta. Kaya sa ikauunlad, ng bayan, bisikleta ang kailangan. Yes. May nagsabi ba gagawin kayo ito? Hindi ibig sabihin kailangan mga high-end bike ang gagamitin. Okay na ito, Sugaru Japan bike. Yan ang bike na gamit sa Cambodia kasi may basket, may ilaw na libre, may bell, may lock, kompleto na itong Japan bike. Magurano ito sa surplus, 3,000. Oh, ready na, complete. Tapos pwedeng irabas at iabuso ang bike na Arokaan. Maski sa inan. Okay. All terrain. Magayuno na yan, talaga, bisikleta ang kailangan. Sa ikauunlad ng bayan. Pwede. O ipa-legislate na ito. Yung sinasuggest kasi ni Madam First Lady na for rent yung mga bisikleta, ganun din doon, di ba, boss? Sa Amsterdam. We can hire a bike. Pero mahal sa turista. Iyo. Mahal sa turista. Siguro may sila added Sa hotel, tax. pwede ka Oo. magkuhan sa hotel eh. Mahal. Sa Cambodia, kinumpute me, parang mas barato na ang mag-rent kang bike kaysa magpara-tuk-tuk ka, yung garo tricycle ninda. Kasi ang tuk-tuk parang sa inda $1 at that time kada way. Ito parang for the entire stay, $2 or $3 lang. May lock na, may helmet. So pwede kang kahit saan, basta dala mo ito, i-lock mo sana. Ang catch is, may kontrata. Kung mawara mo, babayadan mo subay. Iyo. So, Yeah. ka. Pero siguro, dahil man mahabas kayo dumang bisikleta. Kaya may lock. Thank you po. Thank you. Okay, thank you Okay, very thank you, much, ma'am. Isabel. Okay. Anong padagot? Siguro, iyan po ang manungod sa ecotourism. Magayon naman nga, hiling taman mo niyan ang manungod sa agrikultura. Dakulong po ba kita na ba nahiling na basura? Papanuhon ta ang basura? Matatambakag kita maraki basura? Siguro, si Edwin may naisip na pigmamaot niya mo ini na kuon ta ang fertilizer sa basura. Ang mga basura niya to, gibuhon tang organic fertilizer, makatabang patangon yan po, baga mahalo ng marayan ang fertilizer, kaya magayunon po siguro, apunan tangon yan si Beranta si Sir Edwin Ribangcos. Yan, habang pa sa... Karoon po siyang volunteer agriculturist para po sa Laudato Si Farm. Habang pa sa kati Sir Edwin, i-acknowledge ko po si Madam Sheila Nas. Ang sa Hello, tuyang, ma'am. City Ma'am City Sheila. Agriculture Officer kan Legazpi. Thank you, Yes, Ma'am Sheila, sa pagbisita. Salamat po. And also, Padre, bago po kay Arkitekta, garamahalin na si Engineer Martin. Ay, okay. Ma-award mo Salamat ta? po. Oo, Okay, sige. certificate of... may appointment ini. Sinda ka busigwa. Okay, Ayaw nga awarding pala. of certificate Correct. and Okay. token para po sa satuya na mga naging guest at resource speaker ngunyan po na pagkahapon. And ma-award po mga tugang siyempre si EVP Glenn Barcelon, ito yan pong Kangkarn Station Manager, si VP Henry, ayan. So, maybe call in yung ating mga guest, si Engineer Martin Reynoso, and sa iyong wife, si Ma'am Isabel, and then si Ma'am Michelle Ravalo, at saka si Sir Alvin Tan. Ayan.
Father Mamoy. Salamat po sa inyo. Thank you very much po. Salamat po. Sabi. Okay, salamat po sa tuya po ng mga naging bisita from the JC's people. Yan. Yan. Okay, so Yan ganyan po. talagang permi ko mga partners sa environment saka sa tourism. Ayan. Ganyan po, danguguntang and hilinguntaan presentasyon ni Sir Edwin Ribangcos sa tuya po na volunteer agriculturist para po sa Laudato Si Farm. Duman po sa Laudato Si Farm, yaw na duman gabos, itong mga pigiristorya tadigdi, pigpapractice na sindit ng piglalapat ni Father Momoy para po makatabang kita na magkasararo para pangantamanan ng palibot. At the same time, siguro ang pagkaunta, yung food security. Food security. Na dai na apektaran so sa tuyang environment, mana pa'y pigbubuhay ta itong mga nagagadana ng mga daga. So tamang-tama, ayaw po si Sir Edwin. Sir Edwin, maray na hapon po tabi. Thank you para pagpaunlak po sa Samuya. Sa tuyang organic farmer. Thank you po, Sir Mar, Father Momoy, alin sa gabos po na yaon digdingon yan. Salamat unong po sa Indo. Allow me to share with you yung project po ng Laudato Si Cooperative. Ini po a series of forum kang mga members, farmers. Nag-craft po kami kay project na i-implement mi po sa Samuyang Farm sa Laudato Si Cooperative. But before that, gusto ko mo nang i-share man ang about duman sa figuro ng sa bamboo. Very significant po ang bamboo sa agriculture, pagkaon po yan. Ito pong shoot, dakulaon na market po yan sa agriculture. So, paki-present po ng slide. So, ini po ang Samuyang flagship project sa cooperative kang Laudato Si. Next slide po. So, this is the objective. Response po ini kang members' needs for livelihood project, food security and sustainability concern, social recovery response to pandemic, and environmental protection and stewardship, shared responsibility mi po in community development, and this serve as income generating program for the cooperative. And also response to a call to restore our common home through cooperativism. So yan po ang Samuyang next slide po. So igwa po kaming 5 flagship project. Enot po, Rice Susta Pro. And second, so composting. Third, ini pong bamboo and pili and forest nursery seedling. And number 4, igwa po kaming 10 sow level na breeding to finish project. And ang pinaka-last, ini pong Similia sa Butilya, apig-apod mi po, swine genetic upgrading. So yan po ang pinaka-focus po sa Laudato Farm. Bukod po na magiging kaming farm school, dahil learning site na po kami, hindi po existing na project na ipapatupad po sa in response po sa tuyang pangangay po sa pagkaon. So next slide po. Ano po ining mga issue na nagluluwas kaya kami naka-arrive kay itong project na Rice Susta Pro. So dakulaon po ang cost ng unyan kang production, mahalo na ang abono, mahalong pa ang mga chemicals na pigagamit sa farming. Hababuon po ang pagbakal, kamparoy, and diit na sana po ang nagtatanong due to lack of capital. So iyan po dakulaon na impact iyan tamababa ang production. And sa rupa, pagbagas na po, alangkaw na ang presyo. So kami, ma-address kani tanganing maserbihan mo po ang community. And rice distribution, controlled pa rin kang mga middleman and traders. So kami po sa co-op, as much as possible, from farm to consumer or to table. Tanganin pong malesen ta po ang impact ang presyo. So, next slide po. Ini-pick up po pong Rice Susta po, pro farmers,
pro-consumer. Gusto sabihon, pabakalon mi suparoy sa muyang mga member farmer kimahal. And then, i-undergo mi po ki paggiling or pag-produce ki bagas, ipapabakal mi na po man sa mga consumer sa hababa sa ng presyo. So may feasibility study po akong ginibo, kung bakalon mi ki 20 pesos ang paroy, kaya ming ibinta na may dilinsya lang ning diit ang co-op, bako man grabing dilinsyang paliog, siguro 35 pesos. Sa 35 pesos na yan, siguro maugma naman sa mga nanay. Ta imbis na makabakal ka ki sarong kilo, pwedeng 1 in 1/2 na ang mababakal mo. So kaya pick upod mi pang rice Sustra Pro. Sustainable rice, pro farmers, pro consumer. So, ini naman po issue about environment for ecological solid waste management practice. Nagluwas din po ang aggravating impact of climate change. Ngunyan po, para sa kaaraman kang iba, bako po nutrient, bako management ang pagbaba kang paroy, kundi minsan temperature. Pag 41 na po ang temperature, kan atmosphere, ang production po kang paroy nagbababa. So, pollution warrants health hazard, improper solid waste management and disposal, contamination on groundwater, magkadtong panahon, ang pit seal pump, sarong tubo, puitable na. Ngunyan, 180 feet ang drilling bago ka makakuha kimaray na tubig. And low waste diversion strategy. So ini po mga issue ini, nag-come up naman po kami ki solusyon. Next slide po. So, kita, yaon po yan sa satuyang konstitusyon, provides the overall tenor for environmental policies at is affirms duty of the state to protect and advance the right of the people to a balanced and healthful ecology in accordance with to the rhythm of harmony of the nature. So yaon po yan sa satuyang konstitusyon. Next slide po. Iyan po, right to a healthy environment. Sabi dyan, kita daw po ng mga tao, each individual has the duty and responsibility to contribute to the preservation and enhancement of the Philippine environment. So bakusa na po da sa gobyerno, kita kabus, magtarabang. So ini po na mga konsepto, nakagibo kami na maglaog ang Laudato Si sa composting project. So next slide po. Ini po ang komposisyon kang basura ta sa mga kaharungan. 52% biodegradable. 18% po residual. Kaso, pagdaita po, ini, pinakaray, yang pong duwa naan, napapaduman sa landfill. Ini po ang ma-create ki pollution sa groundwater and sa environment. Kaya po kami sa grupo mi sa Laudato Si, iyan pong 52% na biodegradable, i-convert mi po into a resources. So, next slide po. Ayan, kung hihilingon ta po, ini mga basura ni neglected, isisabay po yan sa mga pantapok, dahil po pigsisegregate. Kaya nakikihuron kami, kung makiter po kami sa Indo, makuha kan mga basura, kung pwede, iyan na biodegradable waste po yan, properly segregated. Dahil ipagsabay sa diaper, dahil ipagsabay sa mga plastic. Tayan po, resources yan, on the part, sa muya, sa agriculture. So, next slide po. Ini po pinapahiling milang medyo iyan po ang output na po kang compost. Kung mahiling nindo po ini po pH meter, bako lang medyo klarado, 6.5 to 7, in between po siya ng 6.5 to 7 ang acidity and alkalinity kang compost. Meaning, gabos na yaon ng nutrient, gabos na igwa siya, mapapakinabangan kang tanom. Ang pinakamagawin mag-survive ang sarong tanom, ang range kang pH niya is 5.5 to 7. So, hindi po gari na yan, ini na po ang satuyang magiging produce, yan po ang pigapod ng niya na black gold. Sa mga plantito, mahiling nindo kung ano talaga ang pinakakulor kan sarong garden of plants, minaluwas ko pag pigkaagan mo ki compost. So, iyan po, output na po yan, kan sa muyang pigigibong composting project.
Sige po. Next slide. Ini na po sa nursery establishment. Saro po na project me na kasubago sa Bambuhay. Actually po, ang bambo, iyon na po yan ang pinakamagayon na bibenturan tangunyan. Kami po, ni Father Mumoy, bako lang po ini sa alternative sa construction. Sa pagkuaki, pollution, grabe pong nakukuha ang carbon. And another, kung nagtanom ka ng bangko, dahil ka na ma-outro. Lifetime ka nang ma-harvest. So, iyan po napili, saro man po na na-identify may project, tangon yan, nakulaon ang demand kang pili oil. Kulang ang production, may planta po na pigpo-construct, kaya siguro pag nag-operate in 1 month, ubos na ang pili digdi sa tuya. Kaya sasabayan mi po. Ini naman po ang concern kan mga backyard grower sa samuyang mga miyembro. Yan kan panahon kang nagkaigwa kay ASF, nagbaba ang populasyon. Nagmahal po ang mga stock kang breeds. So ini po mga issue ini nagruluwas sa samuyang mga miyembro. Nag-come up naman po ang samuyang grupo na mag-invest sa tiga-apod na 10 Saul level project. Next slide po. So, iyan po ang samuyang project. Maut mi po na makaproduce kay mga maray na klaseng breeds na i-disperse mi po sa samuyang mga miyembro. Tanganin pong maibalik ang industriya nin pagbababoy sa samuyang mga miyembro. 60% po, 60% backyard. So, sige po. Ini po ang pinakalas ng project may ining similya sa botilya. Gusto sabihin po, kaining project na ni, so, bore semen, kukolektahon mi, ipaprocess mi sa laboratorio, and ihiras mi sa baba sa ng presyo, tangani po maka-avail, dahil na po ini so aktual na nagbubulog, mabinta po kami ang semen kang bor, ikakaagmidigdi, ang babakaluninda ini. So, wala po siyang physical contact, maiiwasan ta po. So, pag-transmit kan mga helang sa mga babuyan. So, ini po ang samuyang gigibuhon. Similya yang kan ureg ha. So, ang apod kay ni artificial insemination, binago mi lang si pangalan, similya sa botilya. Sige po. Next slide. So, ini po ang Laudato Si. Ini po ang anumi didin na Father Mumoy. Healing the soul, the soil, and the society. So, kaya po kami tarabang-tabang, mga volunteer kami. Ako po bilang agriculturist volunteer sa pag-craft kay mga project proposal para sa co-op. Sa pagtabang sa mga farmers, mag-educate, mag-training, and then magtabang kung paano talaga makapuon sa negosyo sa pag-uuma. Next slide po. So, ini po ang samuyang pangaturugan, good food, good health, and a common home. So, kaya po ini in a form of cooperativism. So, next slide. Thank you po. Sana ma-inspire kamo, invite me po kamo sa samuyang cooperative. Kami po nagpupuon, mag-invite sa indo kung gusto, sisay mag-intra, maka-avail po kan serbisyo kan samuyang cooperative. Thank you very much po. Thank you very much. Ayan. Thank you very much, Sir Edwin. Diyan ka lang muna. Taod-taod na sa mga hapot na tabi. Marafulo na kita. Para sa t-shirt. Ayan. Sa mga maswerteng manggagana ng t-shirt. 64th anniversary t-shirt ka DCGB. DCGB. Ayan. Anniversary. Okay. So, ding, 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 ding. Ala, ayan, ang mga t-shirts po, magayunon. Ayan, oo. So, mga nag-register ka sa bago, adi. Ayan, okay. Jovi Bejerano. Dap-dap. Wow, dap-dap. Sarong DCGB anniversary t-shirt. Tama naman. Pira tabi, boss. Pira IBP, tabi. Pira. 10. Totod naman si 5 t-shirts. Ano ini tabi? At 10 sa to, di ba? Okay.
Next winner, Norma Zamora, Norma Zamora. Barangay 22. No face, no t-shirt. Magpiton nga. No face, no t-shirt, tabi. Yan. Taod-taod, may papanauman po sa Good Found Cement Factory, tagrilimang sakong semento. Ano yun eh? Paguna ko semento t-shirt. Alright, t-shirt and 5 bags. Okay, next winner. Ruel Mendoza, Barangay 23. Ruel Mendoza. Ruel, ano? Romel? Ika? Oh, Romel Mendoza. Mendoza. Ah? Kay Kagawad, dahil si Kagawad? Wala? Pasin, ano boss? Dapat siya ang degree, di ba? Okay. Ay, daw na. Oh, pili mo na lang sabi. Asay mo na da, sabi ni EVP. Asay mo na ang t-shirt. Yan, mako kan wala digdi. Say mo na ang t-shirt. Alright. Next. Michelle Aike. Ano nang swerte kan mga aki nene. Michelle Aike. Dap-dap. Next. Ano man lang LKF Farm? LKF Farm sa Anis Lagi. Joselito Bacani. Farm school yan sa Anis Lagi ko naman ayon pa. Joselito Bacani. Yan. Ambado mo busing pang-environment dyan Next winner, anniversary DCGB t-shirt, Salve Malaga. Salve Malaga. Salve. Next t-shirt, Alex Magda. Tama, Alex Magda. Alex Magda. Wala. Next, Abraham Antonio Adra. Yan, nag-register lakaw-lakaw naman. Ayan. Taga-sain ka, boss? Taga-sain? Puro. Ayan. Mamerto Avocado. Garo hinugo na ini. Mamerto Avocado. Wala, Mamerto Avocado. Sir Gani Padre Santo lang mabubulnota. Yan na. Hain po. Ayan. Sige, sir. Congratulations. Sinaida Robert Toledo, Barangay 21, Sentro Baybay. Taga Baybay. Baybay. Wala. Ayun yun po. Sa Baybay. Ngaon. Si magparaluyan naman si Madi. Salbata ng pangyari sa Maabaka. Jose San Jose. Kuya Joe, San t-shirt Jose. mo. Swerte, ni Kuya Joe. Takay ko t-shirt tabi. 1, 2, 3, 4, 5. Pira na ka, boss? 10 na? Depa, pira pa. Extra pa. large. Extra large kay Kuya Joe. Yan. DCGB ko niyan. Triple Double, triple extra large. Yan. Emilia Baritua. Tama. Emilia Baritua. Wala. O, duwa na lang. Josephine Lubas. Lubas ini. Labaw. Josephine Labaw. Yan. Josephine. Taga saan ka, Madam Jo? Saan po? EM's Barrio. Salamat po. EM's Barrio. Last DCGB. Tanto, di guwapa. Di mag-adit. John Dali. Ano po? Iyon anggad, Madam. Ika po ito. Yan. De pare. Basta yun. Ito, sinabi mo na eh.
O, Tod po, ubusun na yan. Salamat po. O, Tod naman po sa Okay. iba. Kaya po sa mga yaong paligid, Totoo naman sa iba. mag-register tabi Ayan. ka po. Yan, okay? Kami raffle. Yes, Tod naman. Congratulations. Sige po. Congratulations sa inyo, boss. Ayan. Sa mga yaong po dyan, na pa nag-register, baba So, na tabi ka mo, mag-register. Balikan ta sa electric chair. si Sir Edwin Naribangkos, mga tugang. Baka may mga questions po kamo, magabot lang tabi. Okay, sige sir. Kasi bago tabi padre, nalang ko siya na nag-imbitar ki miyembro sa tabi Sir Edwin. Anong mga requirements sa pag-entra sa Indo? Actually, ang cooperative, Baka makumbinsi mo ako, ma-entra po ako. ma-attend lang po kay PMS, Pre-Membership Education Seminar. And then mayroon din contribution for membership fee. Manggaro na po. So, sa initial, ngunyan, 250 ang membership fee. 1,000? Pesos lang po, Sir Enrique. 250 pieces. 250 pieces man. 250 pieces. Tapos, 1,000 ang capital build-up. May capital build up. Pag gusto mo po mag-invest, may capital build. 1,000 po ang capital share minimum. Nagkita ka na sa mo? Sige. Minimum. So pagka-member ka na po sa co-op, Opo. may capital share. Kapag may mga pa-training kami, makaka-avail ka po and free. So Yun. libre po yan dahil services po yan kang co-op. Ipag-provide me, lalo sa mga nag-agriculture, gustong magkaigwa kay livelihood sa agriculture, libre po yan na pag-provide sa muyang farms, sa muyang learning site sa Lidong. Tapos, may patronage refund yan. Okay. Ayan. Okay. Ay, Sir Edwin, kadako, hindi ba sa syudad, diyan naman yung mga lugar ngayon na pwedeng pagpabulok kang pagpalapaan kang itong compost, anong pwede tang i-suggest sa urban area kung paano ito magkaigwa ng composting? So kung halimbawa kamo talaga gusto din mag-compost, I suggest na itong mga household waste, mga yard waste, igwa po kasi kaming combination kaya na pig-apod carbon and nitrogen ratio. Mabagal po ang decomposition pag hindi maayos ang ratio kang nitrogen and the carbon. So saro pong carbon source na available ngo niya na libre yaon dyan, apa. So ito pong ata, i-mix mo po siya, ang ratio ta po, 25% kang ata, 1% kang mga vegetable waste. Itong mga tinatapok nindong mga inali sa gulay. So, imimix mo lang siya, leave it there, lagyan mo ng counting soil, pwede sa kahon, sa sako, or anything na pwedeng ma-hold siya. Pag taga-tubigan, kung wala kang indigenous microorganism, pwede rin yung soil, kukuha ka ng topsoil, i-squeeze mo sa sarong balde, yun na po ang pangdilig mo. Kasi yung soil, may mga microbes, siya po ang nag-degenerate na para ma-decompose yung material mo. Sa muya, may pigagamit kaming effective microorganism na pigdidilig. So, pero kung wala, advice ko, yung soil, yung topsoil, or yung mga manure ng cow na dry, gagawin mo muna siyang tea, saka ididilig mo doon sa mong compost. So, pwede rin po yan. Basta dahil po nauuranan, dahil naiinitan. Kasi pag sobrang tubig, magkikreate po siya ng fly, magkakaigwa ki uod. So, pwede kami pong mag-attend sa Muya, sa Laudato Si, ma-post po kami ki-training para pag-aradalan ta po yan kung paano ang step by step kang composting. Pwedeng pang backyard, pwedeng pang commercial. Saka pwede man kita mag-provide with a certain fee kay itong imo. Apo. Yung ani na ipagbugtak mo sila nindo sa mga kitchen wastes. Yes. Itong pagsasabi po ni Father, indigenous microorganism, bigigibuta po yan. Ito naman na EM, pagkaparehas po siya, effective microorganism. Siya po ang nagtatabang sa tuya sa natural na paagi na mag-produce mga sustansya para sa tanom. So, Engineer, may problema ko niyan ang presyo kan fertilizer tabi. Yes po. Halangkawon ang presyo kan fertilizer na synthetic mo niyan sa mga farmers ta.
paano po kita makaka-contribute kimaray sa mga farmers na imbis na maggamit ka ito na synthetic fertilizer, iyon na po ini na organic fertilizer. Kaya ta pong mag-produce millions o renibong sinako nin fertilizer para mas-substantiate ang kakulangan, kamahalan kang presyo ngunyan kan synthetic na fertilizer. Actually po, Sir Hen, kadakol resources na pwedeng gibuhon tang abono. Example lang po sa rice field. Ang rice field, pag pinabulok, more or less, ang mga dayami, dakulaon abonong kumpara. Sisulo lang po yan kang mga pag-iribata na farmer na dahil siguro na educate. Another, iyan na pong mga manure, cow, swine, and sa poultry. Grabe po yan ang mga manure na kung minsan dahil na-utilize, ang iba, ipaanod sa mga salog. May mga pigiri gani po sa mga pagiriba. Nagkukonstruct yung pigiri, arani sa salog, taduman mapadalagan sa endang waste. Ang ihi po ninda o itong droppings, pwede tapong gibuhon ki organic fertilizer. So siguro, in one way or another, may ma-specialize talaga ta, laborous po kasi talaga ang composting process. Mag-gather ka kay material, makanda ka kay composting. Pero po, pag continuous mo na siyang ginagamit, ako sa estimate ko, in three croppings, makakabalik na po ang sa imong daga. Lesser na po ang dependence ta sa synthetic. Iyo. Kaya po ninyo mag-supply kidakol na fertilizer ta. Yan bagang yan ang problema po, mahal talaga ang fertilizer na inorganic. Actually, dakulong itang source kaya ngunyan. For example, ining Legazpi landfill. Yes. Sanitary landfill. Actually, igwa na yan ang mga machineries ngunyan. Igwa na yan mga machineries supplied kan Okada. Kaya igusto ng technology, pwede tayo yan i-operationalize. Talagang tangunyan garapira siya ng sakong organic fertilizer ang nagigibo, pero pwede tapo yan i-operationalize. Kada munisipyo, kada syudad, igwa po din mga inaapo natong sanitary landfill. Legazpi, wa kayang tabi padre, di ba? Sa Legazpi, sipig duman nindo kasi... Igwa po sa Legazpi. Yaon si Madam Nas, igwa sinda kaya. Ikaw po ang Legazpi, magayuno na ang facility ninda. Organic fertilizer. Nahiling ko na po. Dakulaon yan, yung Dakulaon. kang Jayka at saka Okada. Yeah, opo. Actually, pinasarami ni Father Momo yan. Yeah. And operational na siya. Iyo. Kaya lang, garo kulang sa tubig pag duman. Pero ang paghihiling ko lang tabi, Padre po, Padre Mar, nata ni tadain na, gari, bako masyadong ma-appeal sa mga mahiwas na dakulang mga farmers. Mas madaling, imbes na magamit kaan, minaresort pa duman sa inorganic fertilizer. Kasi po, harmful siya, di ba? Harmful siya sa daga. Kasi po ngunyan, sa sitwasyon ta po, ang farmer more on educated dito sa paggamit ki synthetic. Actually po kasi talagang mapagal, magpa-decompose, lalong-lalo na kung ang rice field, mahiwaso ng area. Ang iba kasi, in 1 month time, minareplant na kaagad. Kapag hindi pa po nabulok itong mga dayami na in-spread sa rice field, ma-planting na sinda, nagdi-decompose pa lang si dayami, nagko-contribute po yan kay pagka-yelo, kan tanom, nagko-competition siya sa decomposition process. Kaya kadalasan man talaga po ng mga farmer, lalo-lalo na sa mga massive plantation, isulo ninda ang dayami. Dahil ang lull period lang ninda 1 month. So kung papabulokon talaga dyan sa ordinary, dahil talaga pa siya bulok. So ang pinaka-the best kayan, ma-allocate sinda ki lugar, dahil na nitatanuman, duman lang nila papabulokon. So siguro, pwede man, may sarong LGU, kukuha anon gabos iyan ng mga raw mats, and then may sarong facility, ang paggibo, composting sana. Kung province-wide, mas magayon gabos na biodegradable sa buong munisipyo, sa market, kaipuhan po yan mapabulok. Kasi sabi ko nga yung dayami, carbon, yung mga gulay, nitrogen. So compatible talaga. Kailangan mo yung mga gulay na nabubulok,
kailangan mo yung dayami. Yeah. But pwede itang pasyaron si Madam Actually, Sheila. actually po Yeah. na ko lang challenge yan sa tuyang provincial or Yeah. city agricultural office. Opo. Pwede itang ipashare si Ma'am Sheila ta. Ako kaya, mas gusto ko talagang magamit ka ng mga farmers na ta. Environment friendly ba yan? Ma'am Sheila po, pwede makishare sa practice nindo sa City Agriculture's Office. Okay, good afternoon po sa kabos. Igwa na po kita composting facility na naon po sa Bunker 1. So, sabi po nindo, nag-producer na po kami. Ini pong composting facility, ali po di si JICA, Okada Technology po ini. Sa ngunyan po, nag-process na po kami ka ini ang compost. Dakol na po kita duman kay mga compost na naka-stock, na pigataot po ini sa tuyang mga farmers. Libre po ini tinataon niyan ni Mayor G para po magamit ini kan sa tuyang mga farmers. Kundi, so hapot po baga ni Henry Kasabago, pero paano po produce kay ining sa tuyang facility ini sa bangkiruhan, pira pong sako, pira pong mga farmers ang nabibenepisyoan kay ini? Sa ngunyan po, ang produce po kang sa muyang sa composting facility, igwa po kami ki 25 bags per day. Ang sa muyang napoproduce po. Kaso lang po medyo nagluya ang samong shredder, kaya dit ang samuyang produce ngunyan. Ang farmers po, pinagtatawan ta na muna ki mga 10 bags per person para po magamit din sa vegetable production. Saro po yan sa mga, siguro, ining Laudato Si is willing to cooperate with you na tibaan kung pwede pang madagdagan ang production, katapos tibaan kung pwede kita magkaigwa din garong demo farm. Taan mga parao man po baga, to see is to believe. Yes. Kaya gusto nila mahiling una. Katapos gusto nila na makadilin sa sida. Katapos pwede po kayo, Madam, makapag one of these days, maghururon po kita kung paano tayo ini mas mapadagdag. Yes po, Father Momoy. Ini pong samuyang compost na pig-producer medium sa landfill, nagkaigwa naman po kami ki-efficacy test sa iba-ibang klaseng vegetable like pechay and eggplant and pechay na magayunan po ang naging resulta. Nagkaigwa kami ki tulong beses na soil analysis. Pwede po kami na magtao sa imo ki compost para po for your demo. Thank you. May si Kuya Jo tabi, Father Moy, may habot. Kuya Jo. Kuya Jo San Jose. Maray na hapon po sa Indugabos. Tama po ito, I agree na we will engage into organic farming. Pero tabi engineer, medyo may challenge kita po pag-abot sa pag-establish, pag-gibo kan rice organic farming. Kung ansarong parsela kan rice, nagkukondukto o nagigibo ka, nagpa-practice kan organic farming, pero ang mga kataraning, neighboring parcels, dahil nagpa-practice, and that's the biggest problem na pwede mong ma-encounter mo sa imong kadipisilan kang pag-gigibo kang composting. Kaya, sa Samuya man, sa partikan APSIA, so Albay Pili and Cacao Industries Association, nagdi-distribute man po kami kan mga cacao and pili seedlings, pigtatawan mi na diretso ki 2 or 3 bags of organic fertilizer. Tanganing iyo ang pundasyon sa irarom kan daga. Asin, bago kayan, dapat igwapo ki soil test analysis. Tanganing aram kan gabos na mga pigaapod ng mga daga sa iba-ibang lugar, mang iba-iba man po ang climate, iba-iba man po ang mga classification kan daga. Kaya mas magayon po na engaged na po yan sa tanganing mas madali po.
Yuman sana po ang sa kuyang sharing. Ayun, tama ito. Salamat po. Pasol analysis ka muna. Nganing ara mo kung ano ang intervention Kung ang pwedeng kipuhan gawin. naman. Ayan, tama. Tama po yun. Kailangan talaga magpa-soil analysis. Sa ngunyan, ako po nag-advise kung kita po ma-ship for compost para sa rice field. Dahil ito po pagbiglaon. Okay? Halimbawa, 75% retained manggiraray. 25% lang ang bawason sa sarong hektarya. Maggamit po minimum na siguro 10 bags na compost or organic fertilizer sa first cropping. Yan ang combination mo. So all practice na synthetic, dahil paghalion. Second cropping, lagay ka uli ng 10 bags, 50% na po na synthetic halion. So in that way, gradual po ang pag-ship kan sa indong farming system sa synthetic. Ang 3 to 4 croppings, baka lesser na lang ang kaipuhan mong synthetic. So, dahil tabi pagbiglaon, sigurado, lalo so nag-hybrid. Dependent po kasi sa high nutrient content. Ang gustong sabihin mo po, kinakaipan bulungon tango na ang daga. Soil. Yan. Healing the soil ang pinaka-importante. Ngayon, okay, VP? O, may text po, digdi padre, o. Sabi kang texter ta, parehas po ba ang produkto nin bunga, nin paroy, kunan gagamiton na fertilizer na organic kaysa synthetic? Mas nakakalamang po. Ito pong pagsabi ming good food, good health, mas nakakalamang ang synthetic. In other way, bakulang po sa nutrient sa pag-aabot ng food safety and sa environmental safety. Yung synthetic kasi, sa pagkuha pa lang niya ng raw mat, gumagamit na po tayo ng mga fossil fuel. So yung nutrient, mas magayon, mas healthy, and mas masiram pagka nagamit ka ng organic. Yan. Okay, another one. Naganda ko lang texter ta. Nakamonitor po ako, kaya late daw siyang nakamonitor kasi hindi ko malinaw po na naabutan yung discussion po on how to be a member po sa co-op na iyan. Ni na Father Momoy at ni Sir Edwin po. Salamat. Siguro po, Father, Sir Henry, yung texter natin ma-announce po kami, mag-abang na lang po siguro sa announcement na magkakaigwa po kita kayan schedule for pre-membership education seminar. Mas kanong radyo po, basta DCGB lang magantaba. Paano kami sa DCG, maagad kaming tabang. Ano, Padre? Sige po. Sige po. Okay. Sir Edwin, ang pinakamahal ba yung urea? Yes po. May alternative kita ka na pwedeng magamit kan mga paraoma? Ano po, sir? Urea. Actually, ang urea, nitrogen. Kung maadal po kamo sa Muya, sa Laudato Si Farm School, tuturaan mi po kamo na dahil magdependent sa urea. Kasi ang urea, nitrogen. 46% ka yan, ibig sabihin, so sa rong sako, 23 kilos man sana ang urea. 27 kaan, padukutan, bako man nutrient. So, kung urea per se na nitrogen, yaon man lang po sa atmosphere. Yaon man lang po yan sa to. Pagtuturo mo yan duman sa Samuyang Farm School, kadakol tanom, igwang mga intervention na pwede kang mag-produce kisa diri mong nitrogen. Actually, ining atmosphere ta, 78% ini nitrogen. So, how to do that? How to capture the nitrogen from the atmosphere? Pagtuturo mi sa farm school. Pag-aadalan. So, saro lang na technology. After ka magtanom ki rice or corn, magtanom ka ki sitaw. Sitaw or yan ang mga soybean. Mga nitrogen fixing bacteria po kasi mayroon ang mga legumes. So pagtuturo mo po yan, mag-abang na lang po siguro kamo pirmi sa Samuyang sa Laudato Si Farm, makikoordinate kami sa DCGB once na may kaigwa po mga pa-training, mag-attender po kamo. Tutukdoan mi po kamo kung paano bulungon ang soil. So, healing the soul kay Father Momoy man. Sa Healing the soil. So, healing the soil. Sa kuya man ito. Healing society. Ilingon ta po maray na ini po
hilingon ta mapili kita kung profit or health and pipiliun ta. Ang mahalaga ang po kayo talaga, ini mga patana sana ini, mas bagay man po kayo na mag-training. Yes. Mag-training po kamo. So, dakol po kami mga resource person sa Laudato Si Farm. Ako man po natatabang. Siguro, one of these days, ma-schedule mo. Inuton mo po, Sir Henry, ay sabi ko na po sa grupo, ang inot may pong objective, suswine muna. Kasi dakulo ng request about swine management. Particularly breeding and the artificial insemination, biosecurity, and feed formulation. So mag-abang na lang po kamo, i-schedule mi po yan, tadakulon ang request, kansa mo yung mga miyembro manungod sa training about swine management, Sir Mar. Ayun, okay. So, ayun, that's it. Dahil na magkaroon mga question kita. Tao na si, Marapul Top muna Edwin, kita bago magtawag kay Sir, kay Engineer. Marapul muna kita. Marapul na kita. Oo, para Rapul kita. Oo. Giraray. Another, Ayan. 10 giraray. Iparapul to sa Laudato Si Farm. Halipuin Parapol ang Ayan, 6 Similya sa botelya. Yes, Similya sa botelya. Yeah. 50 t-shirts from God Pound Cement Factory. Tapos, libre pong halo ng semento. May kalo. May kalo. Yeah. Bako man halo, kundi kalo. Kalo. Bien Salinas. Bien. Salinas. Hali sa Laudato Si. Yes, sir. Laudato Si stop. Yeah. Ay, talaga, sir. Uy, sus ko. Si Brother. attorney pala. Bien, si Si attorney attorney. pala to. Di ba? Wala kang kawala, attorney. Wala kang kawala. Thank you, ah. Next, please. Agosto Avocado. Oh, avocado na Gusto naman. avocado. Oh. Avocado. Another Avocado. avocado. Iyo ini kasab ayo tama man kagawad ka sa bago eh. Yan. Agosto, September. Merly Bodopol. Merly Bodopol. Wala si Merly? Nandyan? Wala si Merly. Alright, next. Elsa Valderrama. Elsa Yes. Valderrama. Yan si Manay. Manay Elsa. Igwa kang t-shirt hali sa Good Found Cement Factory. Maria Malate. Maria Malate, pira pang t-shirt. Alright. Next. Maria Malate. Edna Medina. Edna, Madam. Yes. Madam Edna. Thank you, Madam, sa pagbisita. Zendi Harke. Okay na? Yes. Opo. O kalo. Ay tama-tama sa kuya. Ini panglipod ko sa babaw. Ano padre? Kalo. Sombrero from God Pound. Maria Baron. Ay, mano po? Shake hand. Isus ko, mapagalang pag... Opo, salamat po. Yeah. Thank you, GM. Mapagalang pag-artista, padre. Nakulong ka talaga mga Opo, thank you. mga fans. Dahil man mga kuwan ito, mga friends. Elena Madraso. Elena. Ansa Elena. Kaluon mo siya, gumuntangan na para kiling sa iba. Marlon Barnedo. Marlon. Umuwi na. Bigay mo na. O yan man sa sumakay ba, oh. Diyan ka, yan ba kada kita palogon naman sa Laudato Si Farm? Ano, padre? Ikalo lamang habang nagmimix kang ano yan, fertilizer. Michael Martinez. Yan, Michael. Sige, dalaga noy para
Sonia Selfida. Okay na? Ano pa? Tagadap-dap. Selfida, sorry. Hello, magurang ka man. Jasmine Valenciano. Jasmine Valenciano. Taga Maruruy si Madam. Siguro tukang ini ni Gary, ano? Gary. Oh. Talaga ang fans mo. Opo. Kyle Ray. Paul Marchand. Paul Marchand. O, Saga naman bumalik ka mo. Ito Saga, may raffle pa. Ipaparaffle Saga. So, transmitter. Yan si Ma'am Brenda eh. Gloria de los Santos. Gloria, Gloria, la bandera. La bandera si Gloria. Lumusong siya sa tubig. At Tresorera. Gloria Tresorera. Maria Cristina Manilag. Manilag. Hay na. Maria Cristina. Dalaga na. Manilag. Maria. Paraloy yan naman na. Yan. Cyril Villa. Cyril. Florenda Badana. Ako nakabuhay pa. Badana pala. Sorry. John Chris Balines. John Chris Balines. Garo hakot award ka mo noy. Kamali siya ko Tama-tama, laugan mo kan mga fertilizer naman. Michael Atotobo. Yes, yun na yan. Ano pa yan? Good Pound Cement. Thank you, Good Pound Cement Factory. Michelle Ravalo. Yan, wala na. Yun at si Madam Michelle. Ito presidente kan GCI Daraga. Ayo, yung pala na di. Yung mananggan. Mang Michelle. Romulo Barameda. Yes, boss. Salamaton. Kanan, tunay. Kung sa barangay yan, kung sa Mulo. Si Mulo. Ano na? Salamat po sa Good Pound. Ano pa yun sarap po. T-shirt naman. Sus. Pira, 5 sana. 5 lang daa. Alright. Sa masunod naman, sa iba. DCGP t-shirt. Yes. Manol, manok tang t-shirt. Momoy's t-shirt. Bada, ano so kape mo naman? So kape mo bigay-isipan ito? Pwede man. Kaya na. Orlando. Basta Orlando. Taga-Bugtong. Orlando sa Dubai. Junior. Sus, kumasururat na sa day pa nasa butang. Orlando. Giro season ini. Orlando. Yan. Bugtong pare. Yes. Garo large ini. Large ang sayang mga titindogon. Thank you pare. Congratulations Salamat. Thank you. Kanan tunay. Mary Jane Jack. Alsaga. Kaya yan, Mary Grace. Kaya daw ang ngaran kayo ni pangaki pa talaga. Siya kay ba mo nini? Siya kay ba mo? Mama mo? Maswerte ka talabos ka kay mama mo sa gayon. Pera pa. Maria Luisa Aton. Laugang Kitubig. Kampanahon. Bagay padre. Kampanahon baga may aton. Mga aton. May laton. Yung mga laton. Alam yung mga kuyan, maluho. Pig-ulay man sa bulod kayo ito. Año Nuevo, Dolores. Dolores, Año Nuevo. Dolores, Amare. Dolores. Delma Broquesa.
Bidra lang ni Manek Pasura short ka manaya. Nalakaw-lakaw kang naka-short na bawal ang short din sa Ayala. Yeah, congrats. Ano pa? Ano pa? Alwin Mesias. Alwin Mesias. Sus ko, nakabot na ang Mesias sa Ayala Mall pala, kasabago. Ang pangalawang pagdating. Wala. Michael Alsaga. Michael, auunip pala. Michael Alsaga. Aki mo ito? Sus, kung binas ka na, aki mo talaga. Luminubos kay mama. Okay na? O sige po. Okay. Thank you, Ate Ange. Salamat. Alright, ayan Sir talking ni Sir Edwin. VP. Yan, award natin yung token ni Sir Edwin. Ayan. Okay. Dahil naman si... Sir. Okay. Picture. Ayan. Deka, una ko. Deka, kutaan na sa rapol. Salamat din. Okay, salamatan po. And Father, baka may gusto ka pong ipaabot sa mga kababayan niya to before we part, kung na pagkahapon. Dahil po. So sa tuyang Crab King. Ayan. Apera po kaya, igo po kitang crab fattening. Vertical crab fattening. Ano masabi mo kay ito, tabi? Crab King kan Santo Domingo? Well, pwede man kita mag-adaman ki Haknit o Alimango sa likod kan arong o sa laog kan harong. Tangon niya, iguana po nin bagong teknolohiya na pinag-introduce ang primera indoor crab farm sa paagay po ni Sir Edwin Alvin Bandola na nagkaiguana kami ni Father Momoy ning prototype. Ngayon dyan, mahiling ang Iguanin kunin dyan daw. kamang mahiling and igwang gusto na magbakal ki live na Alimango mayroon po dyan. Okay? So, madali po siyang magayon siyang libangan and magayon man na source of livelihood. Pagkakitaan. Diba? Kasi, nauso yan o kaya na-develop yan ni Sir Alvin during the pandemic. Kinarintina niya sa mga Haknit. Diba? So, kung kinarintina sa mga Haknit, using duwang klase ng technology, flow-through na pig-upod na maaro ka ng tubig sa dagat, pagkatapos ikagbo duman, pero brackish. tapos ali sana. Yan. Igwa man ni Saro itong RAS system, yung recirculating aquaculture system na minakreate ki artificial na dagat, pero medyo makrokonsumo ito may motor na gagamiton, tapos igwa ka ng mga filter media na ibubuktak duman, medyo magagastos. Siguro, mga maabot ng mga 80 hanggang 100 mil para makabilo ka ito ng Saro. Pero dahi ka na mapapagal, magparaarok ng dagat sa fair, kaya lang, ma-devote ka ng oras para i-monitor mo ang water quality. Kapag tigbak ang mga Haknit. Kung nag-produce pa ki ammonia. Opo. Makunyan lang, madali man lang. Kasi ang gigibo tapig pataba taban sa naswanit. Diba? Ako, naka 5 cycle na ako. Phone ka ni put up me. And so, kapital ko malapit na mabawi. Diba? So, magdidelayed siya na kita. Tumati po naman ako kay itong pang-RAS system kung kaya nun pa. Okay? Pero, magayon po na source of livelihood. Lalo kung kamu po aranin sa dagat, itong pinakamadali. Di ka na malusong sa dugi. Di ka madudugian, siguradong malinig ang Haknit na pigataman mo, monitored mo.
Ara mo kung anong piko pagkaon mo, di ba? Ma-feed ka ng nganit o ng alimango 2 beses sa sarong aldaw. 6 o'clock in the morning and then 6 o'clock in the evening. After 6 hours of feeding, dapat linigan mo siya kan mga pupo niya. Kapag day, yung mo sa namagadan sa iya, yung amon niya. So yun, aro lang Pero kaya. bako man Pero makipanahon sa totoo lang, bako man makipanahon. Mara. Sarong pwedeng mga sarong oras pagkaaga, sarong oras man pagkabangi. Yes, so, ako aro ko niyan, tamay 50 ako duman. Ayan lang, pag naglinig ka, abuton ka ni mga 1.5 to 2 hours. Pero ang pagbawag, madali yun. Madali man sa pagbawag. Kung paglinig, ang medyo... Pero maglikay-likay ka sa sa pagbahog ta, pwedeng takbaong ka. Ayan, basta ang cardinal rule man sana dyan, dahil ka magpakagat. Iwasan na po, tabi, Mader. So kung gusto po makaukod ka yan, pwede ka mo magduman sa Laudato Si Farm. Nagpapaseminar po duman si Sir Alvin. We will announce that duman sa programa mi sa Boses kang Kapalibutan. Asi sa mga programa kan DCGB para po makatabang kita na magkaigwa ka mo ng additional na livelihood. Yan. Si Kuya Joe, invited ta ka magpa-share ka sa farm eh. Tangani mahiling mo. Ayan, okay? Sir Lipi, ayos na. Okay. Mga na rin magbugta ka duman sa garahe mo. So, Pwede. salamat tunon. Thank you. Iyo po inaan simbag kan DCGB after 64 years sa pangangaipo kan kinaban na mamitigate an crisis na minukna man sa nanyato gabos. Ini ang inaapod nagde-develop kita igdiki ecological spirituality or eco-spirituality. Sabi baga ni Bishop, kung data mabagoan sa tuyang pananaw, data mabagoan sa tuyang attitude, data kita maka-return sa kagurangnan, saka data ikakabalik garay ang kagayunan kan kinaban. Okay. So, Father, salamat po maray tabi. And the VPND, salamat sa mga nagdidipo tabi sa Ayalamon. Salamat na maray sa Indo. Sagod po sa aga, pwede ko magbalik, igwa pa kita. Igwa pa kita. Panagos pa ang forum hanggang sa Sabado. Sa Indo po ka, boss. Thank you very much. And more t-shirts to be raffled. Yes. Sama sa Duhaga po tabi. Thank you. Salamat. Si Mar. Okay. Thank you po. Sa selebrasyon kan ika-64 taon na anibersaryo kan DZGB, sa tahaw kan pangapodan para sa pagmakulog sa satuyang common home na iyoan kinaban pag-adaptar sa pagbabago kan klima asin pandemyang COVID-19. Sa muyang iprinipresentar an Earth Forum and Expo. Hatod sa Indo kan Provincial Government of Albay, Governor Noel E. Rosal, City Government of Legazpi, Mayor Geraldine Rosal, asin Energy Development Corporation or EDC. Ini may temang Sustainable Development in Light of Laudato Si, Climate Change Adaptation and COVID-19 Pandemic. Maghiling asin magpartisipar sa diskusyon, asin aramon kung paano kita makakakontribuir sa implementasyon kan sustainabling solusyon para makamtan ang kamawatan na makasimbag sa pangapoda ni Pope Francis to care for our common home. Tampok ang mga matitibay na lider sa aspeto ng environment, agriculture, resiliency, tourism and health, or earth, para ihiras ang sa indang kaaraman as in eksperyensya para sa sustainabling paghiro sa pangginaba na pangapodan na masolusyonan ng pagtios, proteksyon sa satuyang pinag-iistara na kapalibutan. Maghiriligan kita sa Oktubre 19 sa God 22 sa Ayala Malls, Legazpi para sa Earth Forum. Asin aramon kung paano kita makakatabang bilang syudadano sa pagmakulog asin protehiran ang padagos sa pagbabago kan klima ning kinaban. An Earth Forum, madadangog simulcast over DZGB AM, DZGB News Online Facebook page, DZGB Live App as in YouTube channel. Ang
anchored on the inspiration by Pope Francis' encyclical on Laudato Si, calling for the collective action of people around the globe to care for our common home, the Earth. DZGB, the pioneer radio station in Bicolanja and the consistent #1 radio station in Albay, gave birth the first ever Earth Forum and Expo in celebration of the 64th founding anniversary of DZGB-AM in time for the Legazpi Port District Fiesta. This is a 4-day engagement of environmental and health advocates, faith communities, local government leaders, government and private institutions, bringing the best minds to share their insights, best practices and solutions towards a sustainable development as a universal call to action to end poverty, protect the planet, and ensure that by 2030, all people enjoy peace and prosperity now and in the future. The Earth Forum and Expo, showcasing the best products, services and technological advances and innovations in agriculture, agritourism, best practices and exchange of ideas for climate change adaptation, inspiring Bicolanos engaging in environment, agriculture, resiliency, tourism and health to improve economic well-being of families and poverty alleviation. The first DZGB, Earth Forum and Expo 2022.